Late ako, na-late. Sige lang. Ano lang po muna kayo dyan. Yun, mega love shoutout. And first honor natin si Ate Donna Vlogs. Mega love shoutout and good morning po, Ate Donna Vlog. Danami Mix Vlog, palablab. Pang what's our po from Danami. Huyo. Mega love shoutout, kaibigan Danami. Saglit lang po, saglit. Yan, game na. Good morning, Manay. Please support po host from Ate Donna Vlogs. Thumbs up idol from Danami Mix Vlog. Hashtag Danami Huyo. Shoutout po. Mega love shoutout po Ate Donna Vlogs. And good morning po. Shoutout kay Ate Donna Vlogs. Danami Mix Vlog, good morning sa iyo. Pin ko muna si Ate Donna. Salamat sa 8 thumbs up at 8 viewers. Yan, Danami, nag-drop ng mama. Saan kita Danami ha? My Jane, bigyan mo na kaibigan Tanyeng. May pasok ako from my Jane. Walang problema yan, walang problema. Sige lang. Patamsak sa nakapin. Patamsak daw. Apo, hintayin mo na ba? Dito na, may pupunta dyan. Ate Donna Vlogs, nag-drop ng bahay. JNKR TV po, from my James. Ay, okay, salamat JNKR TV. Nalog ko na kahapon sa Globe yung yung 100 pesos. Morning Editor Ning from Danami Vix Vlog. Palablab po, sige lablabin ko yan. Habang wala pang tao. Oh, isa. Danami isa, Danami. Lalablabin natin yan.
Like number 47. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Oh, like number 48. Like number 48 ah, oh. 48. Nalablabing yan. 49. Nakasubscribe na lahat sa ito, nakasubscribe lahat. Nalablabing natin lahat yan. 50, like number 50. Panurin ko, 4 na cellphone, panurin ko. Kamusta from Duna Vlogs? Palablab yan po, host. O sige, lalablabin ko kasunod yan, kasunod. Nakapin ka naman, nakapin. Pa-shoutout, host. Nag-shoutout na ako, Ate Donna. Nag-shoutout na. Isang shoutout lang kasi namamaos din ako. Nakatamsa ka po ay nakapin ka po, Ate Donna. Huwag po magmadali, huwag po tayo magmadali. Mga kaibigan, kasi... Hello Lodi from Marian Raitana. Marian Raitana, mega love shoutout. Good morning from Marian Raitana. Patamsak naman sa premier ko from Manidong. Si Manidong kasunod, si Manidong. Ay si Danamay muna pala, Danamay. Pero napanood na kita, Danamay. Tamsak kaibigan from Regeneri Vlog. Yun, good morning and long time no si kaibigan Regeneri. Long time no si my friend, kaibigan. Punta kita din kita bro. Punta kita din kita bro. Nakapin ka po, Ate Donna, nakapin ka po, Ate Donna. Huwag na po magbaba ng bahay pag nakapin po. May gisuya naman po si host. Pag nakapin po, huwag na po magbaba ng bahay. Kasi nakapin na po kayo na po ang priority. Para hindi naman po ako mahirapan magbasa. Kasi babasahin ko rin yan. Thumbs up idol from Dynamic Mix Vlog. Shout out. Good morning sa'yo from Dynamic Mix Vlog. Duna Vlog, nag-drop ng bahay. Dynamic Mix Vlog, nag-drop ng bahay. Bigyan mo na kaibigan. May pasok. Morning Idol Tanying. Tamsang manay, nasa harang pa kaibigan from Arnel Anali Victorino. Hello Lodi. Patamsak na sa perfil manay. Sige manay, sige. Pa-support sa nakapin po. Dynamic Mix Vlog, yan, nag-drop ng bahay. Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Tamsakdan from Ate Pili Obied. Yan, sa nakapin tayo, sa nakapin. Dynamic. Sunod premiere ni Manidong. Mega live shout out. Tumoy Gaming. Mega live shout out. Like number 15 bro. Sino ba tong Tumoy Gaming na to? Nasa harang pa from Tumoy Gaming. Doon na vlog nag-drop ng bahay and Anali Victorino. My Jane, bigi. Patusok sa nakapin host. Kasunod niya, kasunod dito. Malapit na matapos. Tusukin kayo ng 4. Pa-shoutout po sa nakapin. Harang from Dynamic Mix Vlog. Like number 15. Dala ako support bago mag-sleep from Kati F2. Baba ka ng bahay mo Kati F2 para sakali. Baka sakaling may mga ididikit pa ako sa'yo. Duna Vlog, dan dikit sa'yo. Tapos na si Duna May, Ate Duna Vlog. Thumbs up from Maria Duca. Salamat po Ate Maria Duca. Bro, pasupport sana ako. Hihi. From CGTV. Ay, o sige, no problem. Ano ba ito? Bago mo? Bago kaibigan CJ? Mega live shoutout kaibigan Tanying from Maria Duca. Yun. Baba ng bahay kaibigan. Tumoy Gaming, baba ng bahay. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Sunod si Manidong.
Matatapos na, buting kasama ang family, Danamay. Ay, na pinapanood ko yan, no? Para baka sabihin nyo, hindi nanonood si Tunying. Apat yan, apat. Sunod natin si Duna Vlog, tatamsakan natin, thumbs up. Sunod si Manay Dong, apat uli. Yun, may galab shoutout my friend, The Piña Castle. The Piña Castle channel. Thumbs love idol from The Piña Castle. May galab shoutout sa aking kaibigan ng The Piña Castle. Sige, okay lang yan, okay lang yan. Okay lang dumaan. Mag-thumbs up lang mga kaibigan. Kape tayo, kape. Berlis Timbahay Arabia, may galab shoutout kaibigan. Support sana ako Pa-support. Sige. Thumbs up from Merlis. Yun, tapos na. Danamay, tapos na. Tapos na lahat. Tapos na. Kaya ano tayo kay Ate Donna Vlog. Nalilito na naman ako. Sige, magmahalan na po kayo yan. Magdikitan po sa mga may nakababang link. Unahan na po natin para tama bukas lang at balikan ko kayo, sabi ni CG. Magbakasan na po kasi may nagreklamo sa akin. Ang daming tao. Wala naman nagdidikit. Magdikitan na po, magdikitan. Sunod si Manay Dong. Like number 97. Ate Donna Vlog. Like number 97. Sabagay, walang problema sa akin yun. Ako ang host, nandito kayo sa akin. Like number 98, Ate Donna Vlog. Like number 98, nakadikit na lahat to sa'yo, Ate Donna Vlog, ha. Walang hindi nakadikit dito sa inyo, puro nakadikit to. Like number 99. Dikit ko na rin ito, hindi nakadikit yung isa, Laki na ng bahay niya, 3.4. Sa akin, di umiusad, 1.5 lang. Five minutes. Mega love shoutout sa Sailor TV. Like number 100 like number 100. Magdikitan na po, magdikitan mga kaibigan. May kisuyo ako, may kisuyo. Sa nakapin. Tusok host from Sailor TV, may galab shoutout harang. Yes bro, from Tumoy Gaming. Sige, baba mong bahay bro ha. Susunod natin. 19 likes na din po from Kate F2. Jay, bait ni Idol from Danami Mix Vlog. Lahat naman tayo mabait mga kaibigan, lahat tayo mabait. Anoyin natin yung cellphone na yan, anoyin natin yung banana na yan. Ididikit natin lahat yan, basta maghintay lang po, maghintay. Kasi sunod-sunod naman tayo, hindi naman kailang naan dyan, marami din naman na gustong ayudahan. Hindi lang sa banana, kundi sa WH. Kaya isa-isa lang. Pupuntahan ko po lahat yan. Support Idol sa baba from The Piña Castle. Sige, no problem. Salamat The Piña Castle channel. Mega love shoutout. Tamay Gaming nag-drop ng bahay. Tapos ka na namin, di ba? Sa ano naman? Kasi madami saglit lang ako mag-pin, saglit lang. Para lahat kayo mapin. Yan, sa nakapin po, premier lang, tatamsakan lang po, thumbs up lang po, tapos tawag nito, magbakas po para alam niya, manay magbabakas ako.
Tamang bakas lang at babalikan ko po kayo, sabi ni Tomoy Gaming, hashtag CGTV. Salamat Idol Tunying from Danamay. Nasa trabaho pa ako from F-Baron TV na problem. F-Baron, sige trabaho lang muna, trabaho. Baka mamaya masisanti kayo. Naloko ng ang trabaho natin. Pag trabaho lang muna. Walang problema kay Idol Tunying. Malit pa lang bahay ko, hey, from, oo nga, tika lang, kasunod ka kay Annalyn Victorino. Love from the Piña Castle. Yan. Thank you, the Piña Castle. Salamat at sa pagpunta. Kate, ito. Host, nagbaba na lang ako ng link pag di ako makabalik agad. Bukas na lang kasi patulog na kasi ako. Sige kaibigan. Tinatapos ko lang tong kaya tino na vlog. Tapos na yung isa, tapos na Nasa harap na yung isa, Hindi ko mapakita kasi baka makapiright. Tapos na rin natin doon na vlog Maraming salamat from Kati F2. Good morning house from Seller TV. Dona Dan po sa iyo kasama harang po. Sabi ni Manoy Dom Vlogs. Dito pa ako Manoy nasarang. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Manoy, hindi na ako magbabakas dito sa 4 Nagbakas lang ako dun sa sa isa. Bago kasi yun, bago. Kaya kisuyo naman sa nakapin. Kay Manoy Dong. Mega love shoutout sa $16 million in my house ni Tunying. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Manoy, magdidikit ako Like number 17, may dumikit ng isa. Hindi na ako magbabakas Manoy. Like number 17. May dumikit ng tatlo lang dumikit Like number 9, like number 20 na to. Like number 20 naman May nagtamsak ng tatlo. 17, 18, 19, tatlo. Salamat sa nagtamsak, salamat. Pang 21 Manoy pang 21. Sa premier tayo, may pang tamsak tayo na 4. 5 pala, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mega love shoutout Gabi Tolentino. Salamat sa pagpunta kaibigan. Sa premier muna tayo, Sa premier muna tayo at papalitan na natin, Sunod-sunod lang, sunod si Sailor. Patamsak lang po. Sa new upload from Marita Garriedo. Sige Ate Marita, kasunod. Mention naman po pagtapos na kayo sa nakapin mga kaibigan, mention. Mention mo pagtapos na kayo sa nakapin. Morning gathering from Larsky Vlog. Shoutout ko nga pala yung pinag-graduate natin ng isang araw, si Jan Sirdan Adriano. Magandang balita po kasi nung kinagabihan, ang lagas niya lang 2. Naging 998 po siya. Tapos dinagdagan ko po nung gabi, ulit yung banana niya. Kahapon, hindi na po siya naglagas, 1K na siya, stay na siya sa 1K. At salamat sa mga tumulong po kay Jan Sirdan Adriano. Salamat po at sulit na dikit po yung mga ginawa ninyo. 40 po yung linagay natin na banana sa kanya kasi 900 ilan nga ba siya? 963? 973 siya. 963 siya. 963. Kaya salamat.
Salamat sa mga tumulong. Guys, nagbaba po ako ng link na binaba nyo. At syempre tamang dikit na rin para sure ang pagmamahal from CGTV. So nakapin tayo sa nabagin sa akin Manoy sa Nuarang po Manoy. Panikita naman po pag may nagbaba ng link, unahan na po natin kasi magbabalikan naman po niyan. Morning Cotton from Larsky. Good morning Lods from Gabi Tolentino. Dan Tamsak from Bibs the Explorer USA. Baba ka ng bahay kaibigan at Ate Bibs Explorer USA, baba po ng bahay. Seller TV dan sa'yo, sabi ni Dana May Huyo. Hashtag Dana May Mix Vlog. Yan ang mga may nagbaba po ng link ko, magunahan na po kayo, magunahan. Mandy Achik. Like number 25. Dan sa nakapin kay Bro Dong from yun, thank you CGTV. Hello po, good morning. Harang po ako host from Ate Sur Vlog. Salamat Ate Sur Vlog. Oh. Si Ate Sur Vlog, kanila lang dumikit sa akin to. Ngayon, nag-notify agad yung aking live stream. Kaya pakidikitan niyo po si Ate Sur Vlog. Mabait po yan, mabait. Kanina lang po yan dumikit sa akin. Pero tinan mo, maganda yung dikit niya. Host ako din po, tamsak sa premiere ko para sa Friday. Sige, no problem. Sige, Ate Babes D. Sunod ko muna si kaibigan Tamoy Gaming ha, Tumoy Gaming. Pin ko lang si Tumoy Gaming ha. Like number 5 bro. Kalimbangol. Coming from Paxmax. Pag alam mo nang may X, may mga X, alam nyo na kung sino yan. Mga kaibigan ha. Pag may X at saka M na may MX ganon, alam nyo kung sino yan. Kalimbangol na bro, kalimbangol. Ano ba to? May ads. Haba nito bro ha. Haba na, 15 minutes. Bro, pang siyam. Pang siyam. Like number 7. Pang sampu. Like number 8, pang sampu bro, like number 8. Pang labing isa. Kaibigan CJ, pang labing isa. Didikitan natin lahat yan. Like number 9. May jacket ka na Gabi Tolentino ha. Baba na kayo ng bahay dyan, baba ng bahay. Ate Sor, sige baba na kayo ng bahay, baba ng bahay. Tunying, na-send na yung proof sa Team Organic, GC. Sige po ate. Sunod natin si Ate Bibs the Explorer USA. Bro, pang number 13. Like number 11, pang number 13 oh. Kalimbangol. Panunurin ko bro. Kahit mga 5 minutes lang, 5 minutes. Para sure dikit, para lahat kayo maayudahan natin. Ba't na dito nakahawak ko sa mouse? Dan sa nakapin, pasuklin na lang, sabi ni Seller TV.
Ate Sir Vlog, Biggie Biggie. Ate Sir, ibaba mo po yung sinasabi ko kanina na ano ha. Guys, yung bumili ka ng buko ay ng nyog, yun po ang ibaba mo Ate Sir. Wag po yung bahay niyo mismo kasi hindi kayo papanoorin. Kasi pag yun ang bahay niyo pinanood niyo, baka may ano pa yun na hindi dumikit kasi isusubscribe lang yun eh. Tapos kalimbang all. Kaya mas maganda yung latest video niyo para napapanood po. Kumusta ang tulog mo? Antok, antok. Tapos na sa Arangos from Ate Sor. Salamat Ate Sor. Larsky Vlog, nag-drop ng bahay. Guys, FYI lang po, ang mga ninja ni host ay lahat po yan legit dahil ginagala niya talaga yan. Kaya solid na solid yan. Bro CJ, yung pinag-graduate natin nung isang araw, ilan yon, di ba? Mahigit 14 dinikit natin. Ang dinikit ko lahat ng banana ko. Ang nalagas lang 2. Tingnan nyo ngayon si Jan Serdan Adriano, 1K pa rin siya, hindi naglalagas. Kaya sinasabi ko sa inyo na ang banana ko is legit, didikit at didikit yan. Maniwala kayo sa hindi, sigurado ako sa aking banana. Lahat yan, lahat. Kasi may tig-iisang cellphone yan, tapos lahat ng notification dito, pinapanood ko. Kaya legit yan. Good morning Kato Nying! Sensya na, na-late ako. Naling ka po from Kamek TV. Sige, no problem yan Kamek TV. Tumoy OTW from Dynamic Mix Vlog. Mega love shout out house. Kumusta ang tulog mo? Okay lang. Seller TV. Sunod si Seller. Mag-mention po mga kaibigan yung mga ano ha. Mag-mention po yung mga hindi pa na ito ipipin para ipin po natin. Huwag po kayo mahiya kay Tunying. Sino to? G. Formel Vlog. Thumbs Love Host. The Piña Castle Channel. Brought me here. Ayun, salamat. The Piña Castle. Like number 28 from Ate Regina Villarmino TV channel. Harang from Ate Regina. Mag-iwan po lang po ng bakas at balikan ko po kayo. Parang sabi ni Tumoy Gaming hashtag CGTV. Oh bro. Salamat bro. Salamat. Dada. Jamel Vlog. Yan may moderator ka na? Salamat sa bakas. Bukas na po kita mabalikan kasi patulog na ako dito. 2 po balik ko. Maraming salamat from Kate FY. Salamat Kate FY. Si Kate FY pa lang. Baba nga muna Kate FY. Para isunod kita kay kaibigan CGTV. Bro, 6 minutes. Four minutes tong iba. 5 minutes na itong isa. 5 minutes. Gawin kong 6. O kaya wala pa naman nakapin. Legit lahat yan. Kaya napakaswerte nyo kay Bro Tonying from Tumoy Gaming. Swerte talaga sila bro. Swerte. Tinan mo si Dan Adriano. Iwan ko kung pupunta ngayon si Jan Dan Adriano. JML Vlog, yun, nag-love and care emoticon. Dynamic Mix Vlog, CG Master TV, yun, may love shoutout kaibigan CG Master. Hintay lang po sa ayuda, hintay lang po ako kasi may piniplay pa ako 4 para mas maganda yung dikit. Kasi ayaw ko po ng kalimbang all tapos escape, kalimbang all tapos back, ayaw ko ng ganun. Kasi walang kwenta yun, sayang lang yung pagod ko. Mas maganda yung pinapanood ko. Kahit nakaganyan lang yan, at least yung oras niya is lumalakad yung oras niya para ibig sabihin kasi pag pinanood,
Pag pinanood po kasi ang video, ibig sabihin nun, padikit ng padikit yon. Mas maganda yung kapit niya. Sa mga didikit sa akin, balikan ko po kayo mamaya, luto lang ako. Iwan lang po kayo ng bakas. Basta mag-iwan ng bakas mga kaibigan. Sailor TV nag-drop ng bahay, Ate Sor Vlog. Harang is real from Ate Sor Vlog. Salamat ate, salamat. Salamat Ate Sor, salamat. Ang ganda ng Jensen Port, Kabaro from Seamaster. Ay si Seamaster pala yun. Sailor TV, mega love shoutout, Jamil Vlog. Sailor TV nag-drop ng bahay and Malidong Vlogs. Bro Sailor, mega love shoutout. Salamat idolos from Sailor TV. Tumoy Gaming, Dandy Kids bro from Babes Explorer. Ay si The Babes Explorer po nga pala. Tama Manay from Anali Victorino. Tams Labulate from The Peña Castle Channel 1. Mega love shoutout. Salamat The Peña Castle ha. Jamel Vlog, nag-drop ng bahay yun, wala na. Next. Si ano pa nga pala, si The Babes The Explorer. Sunod kita kaya na Sailor ha, kasi nauna si Babes The Explorer. Baba nga po ng bahay ating Babes The Explorer. Nabubulo na naman ako. Yun, sa nakapin tayo, sa nakapin. Manay, lagyan mo ng kumot yan. Andyan. Meron na Manay, meron. Nahuli lang, nahuli. Meron lahat niya, meron na. Salamat Manay sa paalala. Salamat. Daan sa nakapin house. Daan sa nakapin, sabi ni si Master. Balikan ko po kayo. Huwag po kayo mag-alala. Legit po yan si Tumoy Gaming. Basta magbakas lang po kayo, magbakas. 9 minutes bro, 9 minutes oh. Tapusin ko na. Ano lang naman tong kay Ate Babes The Explorer eh. Tawag nito? Premiere lang po yan, madaling tamsakan. Kahit 5 minutes lang. Oh, 9 minutes din, 9 minutes. Tapusin ko na to para dikit na dikit. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Marami tayong ayudahan ngayon ah. Sige, okay lang yan. Walang problema eh. Ayuda lang yan, banana lang yan. Good morning po boss from GMF Arbal TV Balasi. Hirap naman ito. Ito mga mahirap basahin yung mga kaibigan. Pagagawa po kayo ng channel nyo, yung madali pong basahin. Kasi pag mga ganitong mga ganito, halimbawa ito kay GMF Arbal TV Balase, ang haba niyan. Mahirap po i-search yan. Sinasabi ko lang po yung totoo. Kasi dati po ang channel ko, Tunying Maksam Bitoy, ang haba. Pinalitan ko po ng Tunying Maksam lang para madaling i-search. Yung mga tinatamad po mag-search, kawawa lang yung channel nyo. Pababayaan lang yan. Pinapaalala ko lang po yung mga nakaraan ko para at least hindi na mangyari sa inyo. Yung mga may burloloy na pangalan, mga capital letter, small letter, number, palitan nyo na po yan, yung madali lang pong i-search. Ito, si Master TV, madaling i-search yan ang magandang pangalan. Lahat capital letter. Ito, Antidada Channel, maganda rin kay Antidada Channel. Yan ang mga magaling i-search. Maganda Bags, Mega love shoutout and good morning, Maganda Bags. $11 minutes. Kaibigan CG. Tambay lang si Picos. Work mode. Idol, hindi ba nawawala? Ano ba yun? Idol, hindi ba mawawala yung subscribe ko pag nagpalit ako ng name? Hindi mawawala yan. Palitan mo lang na maiksi, kaibigan. Yung maiksi lang para madali siyang i-search. Hindi mawawala yan kahit anong gawin mo dyan. Kahit palit-palitin mo yan ng 10 beses, hindi mawawala yung subscriber niyan. Basta yung maliit lang kaibigan kasi may mga vlogger na tamad mag-search. Para mas madali ma-search, lahat, kung gusto mo lahat capital letter, lahat small letter, ganun lang. Wala nang burloloy.
Tingin mo sa akin, ito yung maksam lang, madaling ano. Ayun o, sabi ni CGTV o, kahit makailang palit ka dyan, intact na ang subscribe natin. Naando na yan, nakasako na yung subscriber mo, kahit isang libo ka pa magpalit ng pangalan. Pero hindi ba, ewan ko lang, huwag ka maniwala kung 1,000, hindi ka naman makakapagpalit ng 1,000. Kahit mga 5 beses ka magpalit, nakasako na yung subscriber mo, hindi naalis yan dyan. Okay, salamat tos from GMFR Ball TV Balasi. Di ba, hirap basahin? Ay, daan ko yung nakapin, Manoy. 3 muna ha. Sige, salamat, Manoy. Salamat. Ha, ha, ha. Nakasako talaga. Oo, nakasako na talaga yan. Kaibigan CGTV. Wala ka ng isang ilis ko eh. Nagpagame ako kaibigan CGTV. Nanalo si Ate Rowena Tiranya, si Katamisan. Pero hindi mo na ako kasi hindi ko na kontakin yung mag-aano sa akin. Hindi ko pa na-contact yung mag-sponsor sa akin para sa pag-games. 5 pala bro ang naka-play sa'yo. Ito, isa. Ayan o, isa. Ayan o, isa. Pakita ko lang 1, 2, 3, 4, 5. Para sure, 5 agad yan, 5. Naku, ha. Lumalabas ang... Ano yun? Lumabas ba ang vibrator? Ano yung vibrator? Ilang sako po yun? From Babes Day. Sa 100 subscriber, isang sako yun. Pag grade 1 ka, isang sako. Pag grade 2, 2 sako. Nagpahula ka ba bro? Nagpahula. Megalab shoutout sa 16 at salamat sa 29 thumbs up. Maganda bags, Dan sa Cliseo. Megalab shoutout at maganda bags ha. Baka sabihin mo nakalimutan kita. Hello Manito Nying, tambay lang ako sa'yo. Nagmamadali na kasi magmasa ng harina. Sige Manoy, yung negosyo munang unahin. Negosyo muna. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Mamaya po ako mag-thumbs up. Sa nakapin. 5 ang itatapos ko sa nakapin. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Naku ha, lumabas ba ang vibrator? Pangalawa naman sa nakapin para Manay Ana de Victorino. Tamsakan nyo naman yung kay Manay Dong. Ano lang naman yan? Tawag nito? Premier. Pag premier po tamsakan nyo po para ano? Magbakas lang po, dan sabihin nyo lang po, like number 3, may pangalan naman po kayo doon. Maliban lang po pag ninja gamit nyo, yun, pag ninja gamit nyo, sabihin nyo ng like number 17 from Tunjing Maksam, TM. Nagpahula ako bro, salamat bro. Maganda bags, Dan Digit, Sailor TV nag-grab na bahay, buti naman at hindi po ipinahula ang vibrator. Anong vibrator na sinasabi mo naman, CGTV? Si Master Dan Digit from Maganda Bags. Kamay TV nag-grab ng bahay. Seller, thank you. Babes Explorer, Dan Digit na from Ate. Balikan niyo po si Ate Survlog mga kaibigan. Yun, tapos na ako nung seso, kaibigan CGTV. Tapos na ako tapos na. Magtatamsak lang ako sa nakapin. Nasa nakapin naman po tayo sa nakapin. Akala ko premier to Ate Babes. Ate Babes SD, akala ko premier. Nasaan pa yung premier mo? Palitan mo po Ate Babes, palitan. Yung premier po ang ilagay mo, hindi yung bahay mo.
Yan o, dalawa pa lang yung thumbs ako. Pang number 3 pa lang ako, number 3. Set reminder. Si Maganda Bags lang ang nag-like, si Maganda Bags. Yung premier po Ate Bibs, CSD ang ilagay mo, wag po yung ano, yung pinakambahay mo. Sabi. Magdikitan na po, magdikitan. Busy lang siya, busy. Magdikitan po, magdikitan. Yun, kaysa nakapin ako sa nakapin ha. Pupunta po ako dun sa ano, Ate Bibs the Explorer, dun sa premiere mo. Itong ibaba niyo po Ate Bibs, oh, yan ang ibaba niyo, yung baba niyo, yung premiere na yan. Like number 6, may nag-ano na, may nag-thumbs up na. Like number 6. Sa premiere ako nag-thumbs up Ate Bibs ha. Number 7, oh, idikit ko na rin to Ate Bibs, oh, hindi yan nakadikit. Si Dapinya Castle po, pakidikitan naman. May banana din po si Ate Dapinya Castle, si kaibigan, magandang babae po yan, si Dapinya Castle. Ate Maganda Bags, magbaba nga ng bahay, pakisuyo. Number 8. Set reminder na lahat ate Ate Bibs, pero pasensya pag di ko po, pag nasa bukid po ako, kailan 2 days? 2 days pa naman pala. October 1, 8 p.m. Ay, makikita ko to, 8 p.m. Makikita ko to, 8 p.m. Namali ako sa kanina. Okay lang yan. Sige, palitan mo na lang po. Palitan. Palitan niyo po yan. Palitan niyo po. Para ano, matamsakan yung premiere mo. Palitan niyo po agad, Ate Babes. Sino ka ba kasunod? Seller? Seller kasunod nyo, seller. Baba ng bahay, seller. Baba ng bahay, seller. Sunod si C-Master. Ito na pala. Seller naman, seller. Idikit ko isa, seller o seller. Dito lang ako from Dapinya Castle. Sige, kasunod kita, Dapinya Castle, ma'am. Idikit ko na, like number 180. Ang daming viewers Napanood ko na to Napanood ko na ito sa ibang account ko, seller. Pang 487. Road to 500 pala to
Sige, pag-graduating kita 500. Pag-graduating kita 500 seller, 500. Pag-graduating kita ng grade 5. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Like number 181. Pag-graduating kita, pag-graduating. Kaso ang haba nito, 13 minutes nga pala to. Like 181. Hindi ko na babasahin, bahala na kayo magbasa ha. Nag-aayuda ako. Bahala na kayo magbasa dyan, magdikitan na lang po kayo, magdikitan. Gawin ko lang tong 500 si Siler TV. Panuorin ko lang tig 13 minutes. Tika lang, 13 minutes. Gawin ko lang tig pa 5 minutes. $490 ka na, Siler TV, 490. 490, ito bang isa? Like na 185, ang daming like nito ah. $491 ka na, 491. Pinapanood ko 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yan, 5. Pang-anim ko sana to, ipang-anim ko kaya to. Sige, mamaya na tong isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 8 po tong naandito sa harapan ko, 8. Kaya lahat po yan makakatulong sa banana, makakatulong sa watch hour. Sino nga pong sunod natin? Nakalimutan ko na. Sunod pala si Ate Katamisan. Sino nga ba yung kasunod? Mega love shoutout po sa lahat po na nandito sa $18 million MA house. Yun, mega love shoutout and good morning my friend Dan Subil Train in Boats. Mega love shoutout and thank you very much for coming again to my live stream my friend. Magandang umaga po host. Mega love shoutout po sa lahat from Alaherong Pinoy TV. Ang aking kaibigan si Alaherong Pinoy. Kamay, pababa po ng bahay. Baba daw kamay. Nasa harang pa from Adi Katamisan. Dan Ate Sor. Dapinya Castle ng drop ng bahay. Pakilablab naman si Dapinya Castle. Ba't yung mina naman ang gamit mo ate Katamisan? Dan po ako host sa nakapin. Namali ako host kanina. Sige lang. Ay si si GMF Arbal. Balasi, mamaya ka, kaibigan, Balasi. Balasi na lang yung babasahin ko kaibigan Ate Sir Vlog, thank you. Tumoy Gaming OTW. Maraming salamat sa house. Pababa po kayo ng bahay. Susugurin ko po kayo from Tumoy Gaming. May gratitude po sa lahat, kaibigan The Piña Castle Channel. Support watcher mo po ako host from The Piña Castle. Salamat The Piña Castle. Salamat. May kalab shoutout Manay Dong. Salamat host from Siler TV. Gawin ko lang 5 minutes kaibigan Siler. Saan ko nga ba ito nakakadikita yung Siler TV? Hindi, wala nang problema yun kung saan kita nakadikitan. Basta ang problema, ayudahan kita. Okay lang po ako. Unahin lang po natin. Maliit po bahay. Support lang po ako. Salamat, Dapinya Castle. Yan ang mga gandang ang sarap babasahin nung ganun na nagbibigay ka sa maliliit na bahay pa lang. Sarap basahin yung ganun. Kaysa di katulad na iba na malaki na nga yung bahay mo, nakikipagsiksikan ka pa. Ako ganun din po ako pagpupunta sa LS, sa mga LS. Ang una pong hinahanap ko yung maliit na bahay. Pag nakapin po ako na po ang nagkukusa. Papalit na po na nakapin house. Unahin po natin yung maliit na bahay. Ganun po ako kaibigan. May galab shoutout kaibigan Dan Sobel. Ito po si Dan Sobel, pakidikitan po natin. Si Dan Sobel, isa rin po mabait ito. Taga Vietnam. Mabait po siya, mabait si Dan Sobel.
Train in boats. Manoy, may tuwad na naman kaibigan na. Walang problema. Bayaan mo yung tuwad na yan. Di ko na pinapansin yan, Manoy. Super amazing ang enchanted mo sa LRTV. Mahilig talaga siguro yan sa tuwad, brodong. Oo, tuwad na lang alam niyan. Tuwad, pabayaan mo na yan. Salamat. Pagibang Dan Tenento Semo Bukaor Channel. Mega love shout out my friend Bukaor Channel. Kung wala ang bakas sa whitey box, sa spam comment, makikita ang ibang bakas from Ate Maganda Bags. Teka lang, 6 minutes na. Salamat from my friend Dan Sobel Train in Boats. Pa-subscribe naman kay Dan Sobel in Train Boats. Mabait yan, sabihin ko sa inyo, napakabait niyan. Lahat po ng sinasabi ko sa inyo, sugurin niyo po. Dahil hindi po ako magsasabi ng hindi totoo. Para din po sa inyo yun, hindi para sa akin. Makakatulong po sa inyo. Ba't walang damit si Ate Grace? Hindi ko naman sasabihin na dikitan nyo yan kasi hindi maganda yan. Lahat po talaga magaganda yung rinireto ko sa inyo. Kaya dapat balikan nyo po. Good morning sa lahat from Ate Grace Lord. Ang kulit naman itong langaw na to. Galingan mo galingan mo. Sino kasunod? Lucky Istri yata. Mega love shoutout sa $25 million in my house. Salamat sa 36 thumbs up. Baka hindi pa po kayo nakakapag-thumbs up mga kaibigan. Drop by lang po. Host Tunyeng from Lolo Macarag. Ito may glove shoutout nga po pala kay Pastora. Baba po kayo ng bahay, Pastora. Pakibaba nga po ng bahay. Marunong na po kayo, Pastora, magbaba ng bahay. May glove shoutout po sa $24 million in my house. Na ate ko na pati si Pastora. Kaibigan, 6 minutes, 7 minutes. Sa LRTV, 7 minutes, dikit na yan. Lodi, magandang umaga, Tamsak Dan. God bless everyone from Dan Sobel Training Boats. May love shout out my friend Dan Sobel. Eight minutes na itong isa, kaibigan sa LRTV. Hindi na ako magbabakas dahil nagmamadali tayo pero sigurado didikit yan. May love shout out po sa $25 million in my house. Sino kasunod? Teka, ibaba ko nga po itong bahay ni Pastora. Saglit lang Saglit lang sa LRTV ha. Magdikitan lang po muna, mga kaibigan, magdikitan. Di po kasi marunong magbasa si Pastor Lolo Macarag. Kaya ako na lang po ang magbababa. Yun, okay na, kay Pastor tayo, yung iba po ni yun, ang dami na. May kalab sa doon, kaibigan Celso Loto. Please subscribe and supporting Together Friend from Dan Sobel. Yung binaba po ni Anthony Max, yung may nakalagay naman po, Pastora Lolo Macarag. Tamsa Coast, Idol Bro, tunyong morning sa inyo kaibigan, may love shoutout. We are you all from Alparisi na wala. Teka lang ayudahan ko lang pala. Nakakalimutan ko na.
Sailor TV nga pala, Sailor. Ayudahan ko lang, ayudahan ko lang. Baba nga uli Sailor TV. Baba ng bahay Sailor TV. Ay wag na pala, wag na, wag na. Yan o, 493. 493 kaibigan Sailor TV, 493. Ito pala yung pinanood ko sa inyo, no? Tatamsap ko na lang sa iba. Tatamsap ko na lang to sa iba. Tamsak ho sa Idol Bro. Good morning sa'yo, kaibigan. May grab shoutout from Sir Suloto. I will reply as soon as possible from Dan Subel, my friend Dan Subel. Manay Dong Vlogs, may grab shoutout Manay from Elmer Abad. If you visit my home, please watching full video my body from my friend Dan Subel Training Boats. Hello Master, Tony Maxam from Alparis Sinawala. No, don't call me Master. My friend Alparis Sinawala, don't call me Master, just call Tonying or Maxam. Haranghouse from Larsky Vlog, salamat sa iyo sa pagsuporta bro host sa unang LS ko from Sil Soloto. No problem. Pinya Castle, the Pinya Castle nag-drop ng bahay. I will watch your video full same to from Danceable Train in Boats. Come on my friend, thumbs up from Alparis Sinawala. Salamat host from Sailor TV. Mag-iwan na po ng bakas mga dumikit sa bahay ko. Balikan ko po kayo mamaya. Salamat sa payo mo. From Arbal TV Vlog. Ito na ba yung kanina? Ito na ba yung sa'yo kanina? Kaibigan, yung sinabihan ko? Yun, madaling basahin to. Arbal TV Vlog. May kalab siya kaibigan Berlot Gaming, Laka Istri. Ay si Laka Istri pala, si Laka Istri. Idol, libutin ko lang po iba natin naka-live na kaibigan. Sige kaibigan na Pinya Castle. Sorry kung di pa kita muna napin ha, kaibigan na Pinya Castle. Solo Wonder Woman TV. Hello from Solo Wonder Woman TV. Kalimutan ko na tuloy na dami kasing sorry dapin niya kaso la, huwag ka sana magtatampo kaibigan. No worries po, idol, support lang po sa live mo, love from the Pinya Castle. Salamat, nag-aayuda kasi tayo. Si Ate Sor Maray na amay po from Manay Dong Vlogs. Princess Jimmy, galab shoutout. Walang tampuhan from Road Jen Happiness. Sige, salamat naman mga kaibigan. May galab shoutout sa $24 million in my house. 6 dinigitan ko, 2 lang bumalik from Maganda Bags. Sino ba yung mga dinigitan ng Maganda Bags? Hintayin mo mamaya, baka sakaling nagbabalik sila pag pinainit pa ng konti. Tapusin ko na muna.
Gawin ko lang grade 5 si ano. Gawin ko lang grade 5 si seller. Huwag magtampo mga kaibigan ha, pare-paras kayo magkakaroon. Isa-isa lang. Mabagal ang ating pag-ayuda. Dan Pulpak. Hashtag Dan Sibel Training Bots, my friend. My friend Dan Sibel, Babes the Explorer USA is done to your channel. Si Berlot to pala. Pasensya mo na Berlot, dati ka lang, diyan ka lang muna Berlot ha. Ito muna gamitin ko, account from Genesis Sir Nice. From Rodgen. Sige po. Salamat Tos, tinuruan mo ako sa pag-jacket at advice mo. I salute you, super. Thank you talaga bro, from Marisel Soloto. Salamat, walang problema yan, Marisel Soloto. Kailangan na tinuro din po kasi sa akin yan, kaya gusto ko rin na i-share. Ganun lang po yun, ganun lang. Okay lang kay Istri, bago ko po kasi itong ninja from Berlot Gaming Disciple. Sige, walang kaibigan ka Mike TV, sige. 495, kaibigan ano. Seller TV 495 ha, 495. Pang 496 to. Apat na lang, apat. O 496. Mega love shoutout sa $25 million Mayo. Salamat po sa 50 thumbs up. Thumbs up from Idol Ami Jimenez. Dan Sibel Training Bots. Bigi with flower, heart, and thumbs up. Solo Wonder TV nag-drop ng buy. Pakilablab naman po kay Solo Wonder. Solo Wonder tapos Larsky. Lucky Street, pakilablab naman po sa mga yan. Ha? Ayun nga pala, may galab shoutout nga po pala kay Jimboy Torres. From Kalantan, Pangasinan, Rosales, Pangasinan, at saka sa kanyang misis. May galab shoutout sa inyo kaibigan. Sa aking mga viewers dyan sa Kalanutan, na mga nagbibilad din ng palay. Katulad ko po rin na magsasaka. May galab shoutout ulit, Jimboy Torres. Shoutout ko rin yung aking kumpare. Pare ko yun na si paring Noel Valdez at kay Ate Angel Valdez, ang kanya pong anak. Shoutout ng Mega po. Hashtag Bordado TV. Pwede po bang main to main po guys? Thank you po. Kasi ala akong ninja sa mga dinigitan ko, sana ang idikit nyo din po ay main. Thank you. Ay ano nga po pala. Good morning Kuya Kumpugi and Ate Wifey. Mega love shoutout from MS Channel. Sa harang pamanoy. Sige. Sa mga ano po, sa mga may gamit po ng ninja, may kisuyo naman po ako. Pag ninja po ang gamit nyo, idikit nyo naman po yung main nyo para naman po pare-paras tayo. Yun lang po ang pakiusap ko mga kaibigan. Huwag po tayo maglamangan. Magtulungan po, tulungan, hindi lamangan. Kasi kawawa naman po yung naggagamit ng ng main. Kasi po pag dinigit nyo po ninja, buti ko pinapanood nyo kahit ninja po ang gamit nyo. Katulad ko po, lahat ng notification dito, pinapanood ko rin po yung ibang notification. Kaya dapat po pag ninja ang gamit nyo, ibalik nyo naman po yung main nyo. Di kaibigan kaibigan Rodgen. Ate Genesis, punong-puno na po kasi ng dikit yun. Mag-unfriend na rin po kayo ng iba yung hindi na po active. Yan, subscribe nyo na po. Tingnan nyo lang po kung ilang buwan na po siya. Kung isang buwan na po siya hindi nag-upload ng video, alisin nyo na po yan. Yan, subscribe nyo na po para makapag-subscribe po kayo sa menu.
Kasi sobra na po, over na po yan sa dikit, over na. Bababa ka ng Siler ha, bababa ka. Sa nakapin nga po tayo kay Berlot Gaming. Kay Berlot po muna tayo, kay Berlot. Baba ka lang muna Siler ha. Natatagalan na yung ano mo, natatagalan na yung pin. Bababa ka ng bahay Siler. Baba mo na Siler, baba ng bahay Siler, baba. Basta gagawin ko yung grade 5. Yun, thank you Siler, thank you, thank you. Gagawin natin yung grade 5. Huwag ka mag-alala. 907 na yan, 497, 907 ba lang? 498 na yun, 498. Makipagdikitan ka muna yan, makipagdikitan. Thank you so much, host from Siler TV. Walang lagas yan, maniwala ka sa akin, walang lagas yan. Opo, magbubura ako ng lahat ng mga dinikitan ko na walang balik kahit paramdam. Oo, ganon. Pag hindi po nagpaparamdam, Ate Genesis Ernais, tanggalin mo po para matuto rin po sila. Kasi kung ikaw lang po ang nanonood sa video nila, kawawa ka lang po. Talagang mapupuno yung bahay mo, mapupuno. Ngayon po, yung mga hindi nagpaparamdam sa'yo, i-unsubscribe nyo rin po. Kasi hindi naman po habang buhay na sila lang yung susuportahan natin. Kailangan magsuporta rin po tayo sa nakasubscribe sa atin. Para alam po nila sa pakiramdam yung hindi sinusuportahan. Kasi pag tatlong upload nyo na wala pa rin sila, 4, 5, 6, pag marami na. Pero pag mga 2 beses, 3 beses na wala sila, baka pang 4 na andyan sila, di okay lang yon, baka busy lang. Pero kung araw-araw sila nag-upload, tapos hindi naman nagsusuporta sa'yo, edi bayaan nyo na po, i-unsubscribe nyo na. Yan o, tanangin mo si Manay Dong, ganyan ang paliwanag ko rin kay Manay Dong. Ako po kahit ninja, nakasuportahan kahit ninja. Dati po ganyan kami, nakasuporta kami, hindi naman kami sinusuportahan, pinag-unsubscribe namin. Hello my friend, Dansabel Train and Boats. Hello, Dana May from Dansabel. Dana May Mix Vlog, Amos Channel, OTW. Totally, wala talagang support, kaya napuno lang. Tanggalin mo Ate Genesis. Asan yung tutubi mong friend, kuya? Ay, nandun na, lumilipad-lipad pa siya. Hindi naman pwedeng naka-steady lang dito yon. Lumilipad-lipad din yung tutubi na yon. Belated happy birthday po, Emma Channel TV, sa daughter mo at sa brother mo from Lucky Street. Lucky Street, si Lucky Street nga pala, ipipin ko pala. Saan nakapin tayo kay Berlot? Saan nakapin naman tayo kay Berlot? Nakatamsak na pala ako sa ni Berlot oh. Last break last, mega love shoutout kaibigan Last break last. Ito hindi pa siguro. Like number 129 Berlot oh. Panoorin ko kaibigan Berlot ah. Nasa harang. Sino pa yung nandito? Lucky Street, Root Gin. Subscribe ko tong isa kaibigan Berlot tao. Like 131, 32. Subscribe ko na rin oh. Kalimbang all. Kay Bibs Day Explorer po, may premiere din po yan. Pakidikitan naman po. Salamat kuya, from Berlot, no problem. Salamat host. Salamat guys, salamat host. Dandikit po sa'yo, hashtag maganda bags. Mega love shoutout.
Last break, last. Thank you, Danamay. Mamaya balayan kita, promise. Mamaya ka rin, Ate Emma. Mamaya ka rin po. May kalab shoutout sa $18 million mayos ni Tonying. Salamat sa 52 thumbs up. $98. Dalawa na lang, kaibigan Seller TV. Sige, dikitan po, dikitan. Salamat sa 52 thumbs up, salamat sa 1 thumbs down. Banggitin din natin yung thumbs down para at least naririnig niya na, ay, buti pa siya, pati yung thumbs down, inaano niya, anong tawag nito? Na-appreciate niya yung thumbs down. Para hindi naman po siya magtampo nag-iisa na nga lang po siya thumbs down, di pa natin papansinin. Anti Daddy Channel, may galab shoutout. Salamat sa bigi-bigi. Salamat sa nag-join. Salamat sa nag-join din ako. Mag-out muna po. Nasa work pa. 5 AM pa lang dito sa amin. From last break last. Baba ka muna ng bahay mo. Ba na bahay? Para dikitan kita kaibigan Kaibigan last break last. Natawa tuloy si Danami at saka si Arnilano Victorino. Ayan kuya, pagpasok ko dito may tuwad na. Di yan sa pagsabi ko ng pugi ka ha from Ate Mo Channel. Berto, thumbs up natin dikit. Nice to yun. Danceable train boats yun. Thank you my friend Danceable because my one person. My friend Danceable, I have 1 thumbs down in my live stream. But I appreciate to the 1 thumbs down. Bahala na dyan sa English ko. Basta I'm happy to the one person na nagta-thumbs down sa akin. Harang from Jan Serdan. Yun, nandito na. Mega love shoutout sa ating napag-graduate na si Jan Serdan Adriano. 1K pa rin po siya, hindi nagbabago yung kanyang subscriber. 1K pa rin siya. It's a very great, lovely smile. Thank you my friend Danceable. Hello, Stag Danceable Train in Boats. Musta po? And ang weekdays natin dyan from Lucky Stray. Huwag yan pansinin. Mas sikat kami ni Manoy, di ba? Oo, sikat tayo. Alam natin yan. Tonying, sana bago ka mag-end, pin mo po main. O sige, ipin nga kita. Ialisin ko na muna si Berlot. Yan, palitan ko na to si walang problema yan ate. Walang problema ate, Genesis Nice. Napapadaldal na naman tayo. Sige, ipin na kita, ipin. Nag-request yan na maganda. Yan po ang maganda, nagre-request. Baba po ate Genesis. Wow, 8 chairs, harang po. From Jan Serdan Adriano. Pabayaan mo yung harang na yan, Jan Serdan. Kung naiinip ka, skip mo na yan. 53rd. Hello Lucky Tree, I don't know. I do not know. Do same you from Danceable. Asan yan Manoy? Dagdagan natin. Pag nagbaba naman si Manoy doon ha, premier lang yung kay Manoy doon, tapsakan na po natin. Baba nga Sailor, baba. Sailor, pakibaba nga po, pakibaba ng ano. Dahil nagpalit na nakapin. Like number 29 Ate Genesis Ernais. Idikit ko na rin po, hindi pa nakadikit Number 30 Ate Genesis, number 30 hindi pa rin nakadikit
Number 30. Like number 30. Para sa lang po pala tayo subscriber ate. 1.51. Sino na to? Ba't nasa live na to? Nasa ibang live na. Like number 30 to. May isa nang nagtamsak ate Genesis. Daily routine. Kung bakit hindi na raw pumapasok sa school ang mga bata. 9 minutes. Salamat Tunying. Babalikan ko sila sa Rodgin account ko. Wow, salamat from Rodgin. Amix. Bigi-bigi. Salamat kaibigan Amix. Yun si Siler. Sino ba itong isang to? Ay siya na pala to si Berlot. 6 minutes Berlot. Tingnan mo si Berlot oh. Sikat na rin si Berlot. May isa na rin tuwa. Berlot, may isa ka na rin yan oh. Taga nga. Antidado channel. Bigi-bigi with Labinger emoticon and nilirika niya to. Mrs. Lantin. Jan Serdan. Adriano. May galab shoutout. Antidada. Bigi-bigi si Antidada. And nilirika niya. Okay na siguro yan, 8 minutes, kaibigan, no? Wala na, natabunan na ng harang sa si Jan Serdan. Huwag mo nang pansinin yung harang, Jan Serdan, huwag mo nang pansinin yan. Natabunan ng harang si Jan Serdan. Iniwan mo na si Juan, Bailey. Tapos na siya. No. Naka-live pa. O di, bigay mo to sa isa. Yung laptop mo, anong silbi yung laptop? Ay, nanonood. Kay? Siyempre sa live ko. Ang laki ng Wala na dyan? Wala nang iba dyan na gamitin ko? Ang dami mo namang... Ang laki ng bunga nga nito. Nahilig dito. Sabi ng pang nagsasalita, ano yung puno. Kahit nandiyan ka sa lamesa na yun, rinig na rinig dito. Ano? Mega love shoutout. Mega love shoutout sa $14 million in my house ni Tunying. Ay, sorry, my friend, Alparis nawala. Sorry. I do not Philippine language from Dan Subel and Boats. Dan sa nakapin Manoy. LQ kayo ni Ate YP. Hindi ano lang yun, joke lang yun. Dan na po sa nakapin house. Nag-iwan ng bakas. Ate Sir Vlog, bye po please. Para masuklian na po idol, salamat. Hello my friend from Kimado. May galap shout my friend Kimado. Baba nga Sailor na, wala na yata yung Sailor. Nasa harang pa, nasa harang. Yun, nagbaba Sailor. Sige. Dalawa na lang kay Sailor dalawa na lang. Sa nakapin tayo, sa nakapin mga kaibigan, sa nakapin. Sino yun? Ayan o. Pang 99, pang 499. Pang 499. Like 194.
and 195. Mega love shoutout, Manay Orly TV channel. Salamat po, Manay Orly. Salamat. Sorry kung di ko nabasa agad. Salamat host from Seller TV. Mega love shoutout, Kuya Orly. Come on, my friend, Tamsakdan from Kimado. Yan, mega love shoutout, my friend Kimado. Hello, Ima channel. Mega love shoutout po. Magandang umaga from Dan Subel Train and Boat. Yun. Good morning din. Magandang umaga din kaibigan Dan Subel. Salamat. Salamat din my friend Dan Subel. Thank you. Thank you. Manay Orly TV channel, nag-drop ng bahay. In Alparisi na wala, nag-drop ng bahay in Quimado. Five minutes. Kay Ate Genesis Ernais. Salamat po sa 55 thumbs up. Yun, salamat sa pakulay ni Ate Genesis Ernais. 50 pesos. Pang soft drinks. Mega love shoutout and salamat po Ate Genesis Ernais. Nandito ba ako Ate Genesis oh? Kay Bulilit. Salamat ulit Ate Genesis Ernais sa iyong pakulay light blue. Salamat sa 54 thumbs up. Nagsweldo na ako tunying. Nagsweldo sa YouTube, ate? Nagsweldo ka na ba sa YouTube? Watching Kabsat from Bijimina Vlog. Yan, mega love shout. Bijimina and Cel Soloto. Yan, magdikitan po, magdikitan. Wow, Sawer. Sower pala. From Quimado. Dana Mimix Vlog. Ruth Jean Happiness. Dan Dikit, pasukli na lang po. Kuya, gandang umaga at sa lahat po dito. From Jan Sirdan Adreo. Ang haba ng harang ni Jan Sirdan, ngayon lang nakabalik. Salamat Jan Sirdan, salamat. Congratulations ulit kay Jan Sirdan Adriano, salamat ulit. Hello Dan Subel Train and Boats, may love shoutout po from Manay Orly TV channel. Arbay, bye muna ho, salamat po. Teka lang, hintayin mo lang ano yan? Arbal TV Vlog. Last na to kay Sailor. Ikaw na kasunod, baba ka muna ng bahay bago ko umalis. Arbal TV Vlog para madikita naman. Kuya, may pagim ka ba sa Christmas? Wala pa. May sponsor sa akin kaso hindi ko pa kino-confirm kung... Kasi nahiya naman ako may sponsor na pag anong games. Kaya naman na magpapagames ako sa iba kukunin yung sa iba kukunin yung pera. Yan ang mga kaibigan sa mga nandito. Pabasa po ng comment ni Jan Sirdan Adriano. Pakibasa po ng comment ni Jan Sirdan Adriano kung gaano ka-legit ang aking mga banana. 2 days po walang lakas. Ayan kay Jan Sirdan yung mga patunayan na ang bananang dinidikit ko ay hindi nalalagas. Kayo na po magbasa para at least alam niyo po.
Kayo po magbasa para alam niyo po. Ayan o, hindi ko nakabasahin. Nakakataba ng puso na... Tika lang po, tika lang. Sinunod lang po ni Jan Sertan yung aking payo, pero tinan mo hindi nalagasan. 1K pa rin po siya hanggang ngayon. Kaya congratulations, Jan Serdan Adriano. Share saludo Dan May. Thank you so much from Sailor TV. Ilan ka na, grade 5 ka na ba, Sailor TV? Si Balisi. Kanina pa yan pa. Si Balisi pala, si Balisi. Baba nga muna, kaibigan ano. Kanina pa yan. Arbal TV Vlog, pababa ng bahay, Arbal. Yan, ati Genesis Nais, palitan po muna kita kasi kanina pa naman to si ano. Balikan na lang po kita mamaya sa mga ibang ano, sa mga ibang banana ko. Dito muna tayo kay Arbal TV Vlog kasi bata pa yata to si Arbal eh. Baba ka na lang muna ng ano, kaibigan Sailor, makipagdikitan ka dyan. Tsaka si Dan Subel pala, si Dan Subel, si Sulu Wonder pala, isa pa. Kasi kanina pa si Arbal, pinagpapalit nga ako ng pangalan para madaling ano, para madaling madikitan. O nga pala, 500 pa lang o 539. 540 o kaibigan Arbal o 540. Pang 540 kaibigan Arbal. 540, 541. Pang 540 to kaibigan ano, pang 541. Like number 39. 541 na yan, papanurin ko lang ha, panurin ko lang. Sino to? Ba't iba na yun? 542 na kaibigan Arbal. 542 like number 64. Lima ibibigay ko sa 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Sailor TV. Grade 5 ka na Sailor, dagdagan ko pa yan maya-maya konti. Ayudahan ko lang si ano, si Arbal. May dumikit ng isa kaibigan Arbal, may dumikit na isa. 543 na, 543. 544 ka na kaibigan Arbal. Like number 65, 66. Sunod natin si Dan Sobel, train and bot. Paki ano naman si kaibigan Dan Sobel, train and bot. Si Manny Orly po, si Manny Orly, pakidikita naman po. Kuya, basahin mo comment ko kung okay sa'yo yung sinabi ko para mag-confirm. Oh, nabasa ko. Teka lang, bay muna ako sa iba, Arbal. Hindi ko pa nababasa, Genesis, Ernais, Dan Tuyo. Harang pala, from Bisaya Mistisa. May love shoutout, kaibigan Bisaya Mistisa. Sorry kung hindi ko nabasa. Lars Kim Vlog nag-drop ng bahay, Arbal TV nag-drop ng bahay, Dan sa nakapin. Sir Suluto, Dan dikit sa'yo, nagbaba ng bahay si Dana May. Sailor TV, damsak na po. Full watch with bakas from Manny Orly TV channel. Thank you so much kaibigan Tunying. Legit po talaga ang banana na bigay nyo from My Jane. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Panikita naman po si Manny Orly. Welcome to my channel. All my friend, I will reply soon. After finish, thanks from Dan Sobel. Wait my friend Dan Sobel, I give you 10 banana. My friend. Next, you're the next my friend Dan Sobel, I give you 10 banana.
Kay Manny Orly, wala na akong ibibigay kasi naibigay ko na nung minsan sa kanyang LS. Pakinikita na lang po si Manny Orly. Sel Soloto, Orly TV channel, dikit full pack na sa'yo, idol sir, from Manny Sel Soloto. Solo Wonder TV nag-drop ng bahay. Sailor TV thumbs up na po, full package with bakas. We are a family and tuning home. From Danceable Train and Boats. Solo Wonder nag-drop ng bahay. Tiniis ko po, di mag-open ng whitey sa CP ko. Ha ha ha, sa CP lang anak, ako nagsisilip. Basta sundin nyo lang ang payo ko, sigurado yan. Kaya congratulations ulit, kaibigan dyan, Sir Dan Adriano. Orly TV channel, salamat. OTW po from Sailor TV. Sinisilip ko yun eh. Sinilip ko yun, nagbawas ka ng 2. Naging 998 yun. Tapos dinagdagan ko ulit nung iba kong gadget. Kaya yun, nag-1K na. Teka lang po, saglit. Maghahaw ama. May grab siya sa $18 million may house. Sige lang po, sige. Sige po tanyo yung from Ate Genesis Sir Nice. Mailer ka niya, pagkitamsak po ng upcoming live ko, thank you. Sige po, kasunod. Sa nakapi naman po tayo kay Arbal TV Vlog. Alis mo na ako idol, may gagawin pa ako from Dynamic Mix Vlog. Sige. Gcash gawin mong premyo sa palaro mo. Sa December kuya, from Emma Channel. Sige po Ate Emma, salamat sa pag-sponsor. Salamat Idol Tonyeng from Don ng Dynamic Mix Vlog. Salamat po host sa pin from Arbal. O sunod-sunod natin yan, sunod. Yes po host, salamat po. Tamsaktan kaibigan Tonyeng from Jen KR TV. Bigyan kita 5K para sa game kuya. O yan, may kayo po ang nakabasa. May sponsor po tayo sa Christmas, 5K. Bibigyan po ni Ate Emma Channel. Via Gcash. Yun po ang ipapalaro ko sa Christmas. Baka may mag-sponsor pa, madagdagan pa po yan. Yan po ay para sa inyo. Yang 5K na po yan, para sa inyo po yan. Iuubos ko po yan sa pag-game. Si Ate Emma Channel po ay ang mag-i-sponsor. Tapos po may mag-sponsor pa po dyan na iba. Gusto pa rin po mag-sponsor para sa pag-game. Ihintayin ko lang po yung confirm niya kung go siya sa pag-sponsor sa akin para sa pag-games ulit. Yan pong ibibigay sa akin na pag-games. Ibibigay ko rin po sa inyo yan. Premium po sa inyo yan. Hindi ko po ibubulsihan or ano pa man. Kwintahin nyo po yung ipa-premium kong pag-game. Kwintahin nyo po para po alam nyo kung ilan po yung pa-premium na gastos ko. Para po sa inyo lahat yan. Larsky Vlog thumbs up done na po sir, full package with bakas. Noted na kuya, confirm na from Ate Emma Channel. Salamat po, Ate Emma, salamat. God bless po. And more blessing po to come, Ate Emma, para sa December. Kaibigan Tonyeng, gaya ng sinabi ko sa iyo, willing ako mag-sponsor sa iyo. Kayo na po ang nakabasa, narinig niyo po. Si Manny Orly TV channel po, yung nagsabi sa akin na mag-i-sponsor din siya sa pag-game. Ngayon po, ayan po, nag-confirm na rin po siya na siyang mag-i-sponsor din. Kaya, kung ilan pang ibigay ni Manny Orly, yun din po ang ibibigay ko sa inyong pag-game. Imo-multiply ko po yan kung sino sa pinaka-grand prize. Ganon, imo-multiply po natin. Para sa inyo po lahat yan. Hindi po para sa akin yan, para sa inyo din. Para maging masaya lang po ang ating live stream sa Pasko.
Salamat ulit Ate Emma and Manay Orly TV channel. Alam niyo na po kung magkano ang ating pa-games, kung magkano po lahat ang ating mga panalunan. I-divide lang po natin yan mula sa grand prize pababa, saka sa consolation prize. Send mo yung full name mo sa messenger at place from Ate Emma channel. Sige po Ate Emma, sige po. Pag malapit na lang po ang Pasko, Ate Emma, pag malapit na pong pagpa-game si Tunying, sa ako na lang po isa-send para at least po sa kanyo po ibibigay. Para po alam po lahat nila. Yun kaibigan Arbal TV Vlog, 5. 5 na kaibigan Arvlog TV kasi ang haba eh. Naka 8 minutes na tayo, 8 minutes oh. May grab shoutout kabayan Amir Whitey. Next naman tayo, next. Sino gusto magpapit? Sino ba yung kasunod kanina? Ay, si Dansabel pala, my friend Dansabel. Dansabel, please drop your link again. Sunod si Ate Emma pala, si Manny Orly pa pala. Isa-isa lang po. Teka lang. My friend Dansabel, please drop your link again, my friend. Are you there, my friend? Dansabel Train and Boats? You still there, my friend? Dansabel and Boat? Teka lang, wala na si Dansabel. Please drop again your link, my friend Dansabel. Teka lang po, saglit. Teka lang baka nandito na. Dansabel. Wala. Saglit. Salamat po sa 60 thumbs up. My friend Dansabel and Train and Boats, please drop again your link. Wala na yata si kaibigan Dansabel. Kuya Tonying, salamat sa pagsagot sa premier ko nung Monday. Phone lang gamit ko at may na-signal sa bahay kaya nawala ako from Ma'am C. No problem, Ma'am Risa. No baba ka ng bahay, para makapagdikitan. Ayaw ko dikit mukbang si Lolo, kaya tambay tamsak sa premier ko. Okay na po sa lahat. Salamat. Pahinga ka muna, Ate Regina Villarmino. Yun, sa LRTV nag-drop na ba? Alparisin na wala.
Sino bang di napipin? Please support Alparisi na wala, my friend, mga kaibigan. I'll give you banana, my friend. Alparisi. Like number 63, my friend, Alparisi. Like number 63. Yun, nandito pala si Marita Garrido. Teka lang, Marita Garrido. Si Ate Ima pala. Ay nako, ang dami ng... Like number 64, my friend, Alparisi na wala. Mag-iwan na po ng bakas. Garantisado, babalikan ko kayo. Teka lang po, Ate Ima, teka lang po ah. Like number 65. And one banana, my friend, Alparisi. Yan, all bell, my friend. Like number 67, my friend, Alparisi. And subscribe again to Banana. Subscribe to your channel, my friend, Alparisi na wala. Sige, ate, sige, ate Bib, sige, tulog na po, salamat po, salamat. Sa didikit, babalikan ko po kayo from Solo Wonder TV. Wait lang po, saglit, isa-isa lang. No worries, kuya, from Imas Channel. Hebron TV, hello. Hi everyone from Hebron TV. Mega love shoutout, my friend, Hebron TV. Dan Seller TV, full pack, dikit tayo, sabi ni Melary Kanya to. Hi, I'm Korean. Premier, hey, 50 bananas to channel to subscribe with friend. Please subscribe to channel. To 10, I'll give you 5. Yun, Tumoy Gaming. Nandito ulit siya sa kaibigan si GTV. Stay home, Tunying Maksam. Come on, my friend. Yes, my friend. I will stay in my home. Because ang dami ng virus na naman. Give me some bananas, please, house, my friend. Okay, no problem. Wait a minute. Nakaligid na ako kay Hebron nung isang araw, wala pang balik. I-mention mo. My friend Hebron, Hi, my friend Hebron. Marita Garrido is done to your channel. Anis? The other day, my friend Hebron, please subscribe back, my friend, to Marita Garrido. Marita Garrido is done subscribe to your channel the other day. She is waiting. I'm waiting na. She is waiting to subscribe to your channel, my friend. Dumudugo na ilong ko. To Marita Garrido. Please, my friend Hebron, just please subscribe back to Marita Garrido, my friend. Marita Garrido, tutok shampoo sa homemade burger mo. Tinataguan ko yan sa Hebron, kuya, kasi lahat ng binigay niya, tinatagpas. Ganun ba? Wala tayong magagawa. Bayaan mo. Sailor TV, nag-drop ng bahay, Arangos. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay, Sailor TV. Dan Solo Stay. Ma'am Sirisa, napatawa si Ma'am Sirisa. Baba pa nga Ma'am Sirisa, Ma'am Sirisa. Yun. My friend Alparisi, Dan. Dan, watch to your video. Natawa sila sa English ko, bahala kayo dyan. Sa mga nagbaba ng bayan na hindi pa naipipin, sabihin mo lang, ay sunod si Ate Ima muna. Ate Ima muna. Ate Ima channel. Nagbababa naman si Alparisi, maano magbabate. Sunod pala si Amir. Sunod si Mamsi pala.
Nasaan yung bahay mo ate Emma? Teka lang, tapos na dun sa isa. Masipag naman magbaba si si Alparisi. Nasaan yung bahay mo ate Emma? Wala ka bang ninja ate Emma? Ninja muna kasi gamitin mo ate Emma. Yo, sa nakapin tayo kay ate Emma channel. Didikitan kita ate Emma, dikitan kita. Imo-monitor ko yan sa'yo. Imo-monitor ko yan. Para hindi nalalagas. Wow, 800 ka na pala ate Emma, malapit na. Hindi ko na muna ididikit ate Emma. Ate Emma, hindi ko na muna ididikit. Pag ano ka na, pag road to 1K ka na, sa ako na lang ididikit para sure na hindi ka na bababa. Okay lang ba ate Emma? Okay lang? Ate Emma, okay lang ba sa'yo? Tawag ko lang Dolbo. Sa ako na ididikit ate Emma, video mo kasi ang ibaba mo, video mo, hindi yung bahay mo to eh. Yung video mo para matamsakan, mapanood. Ate Emma. Paltan mo ate Emma. Yung video mo, latest video, paltan mo ate Emma, paltan mo. Okay kuya. Palagyan lang po, bakas, para aware ko kung saan nanggaling. Wag bakas, ba't bakas ang... Ano yan, pag bakas, ano yan? Spam yan, spam. Tonying na lang, tonying. Guys, tamang dikit naman eh. Wag naman po. Para hindi masayang. Sabi ni kaibigan si Titi. Sabihin nyo lang, galing kay ATM. Tonying Magsam, yun. Wag kang bakas. Di ko nga alam magbaba ng video. Sumasakit ulo ko. Patay tayo dyan, ate Emma. Oo, wag na lang kahit wag nyo nang sabihin tunying. Basta tamang bakas lang, pabayaan nyo na yan. Makikita naman yan kung, alam mo nag-end ako ngayon, makikita naman yan kung anong oras yung comment mo dun eh. Ibig sabihin, kung anong oras comment mo dun, ay, nag-ilis si Tunying ng ganitong oras, o di ibig sabihin, galing kay Tunying. Yes, yun po, ibig ko sabihin sa bakas naman po. Tamang bakas lang po at huwag na maglagay ng hashtag. Oo nga, huwag nang maglagay-lagay ng ganyan. Basta magandang bakas, babalikan kayo niyan. Yes, yun po ibig ko sabihin sa bakas. Name mo po. Hashtag Tunying. Ay, okay, huwag naman nalagay ng hashtag Tunying. Pram na lang, pram. Pwede pa. Alam na yan. Dating dikit sa nakapin, pero what's ako ulit from Dan Sirdan. I miss you, mami. Hashtag Juliet from Emma's channel. Nasaan ba si Juliet? Yun na sa nakapin. Palitan mo yan natin, pakipalit ate Emma. Tawag nga ula ko sa'yo mamaya para turuan kita ng ganyan. Pagbaba ng ng link. Tawag ako mamaya. Matik na yan guys. Kaya tamang bakas lang po tayo. O basta tamang bakas lang. Kahit wala nang hashtag Tunying. Sige, turuan mo ako mamaya kuya. O mamaya na lang. Pero sayang ng Ako na lang pala magbababa. Tika lang. Tapos ipipin ko. Dami kasing burloloy nito ate Eme. Meron pang question mark. Tapos capital letter. Gawin mo na lang kayang yan ate Emma. Small letter lahat. Yan, hindi pa nakasubscribe oh. Hindi pa rin nakasubscribe yun oh. Ito, hindi pa rin nakasubscribe oh. Ay, nakasubscribe na pala itong isa. Ito. Nakasubscribe na.
Yun, ito, Premier oh. Dikitan po muna, dikitan ah. Kasi may ipipin lang ako dito. Para madikitan nyo po, para makatulong sa WH. Yan, pakadikit po sa nakapin, si Ate Ima Channel po yan, mabait po yan, mabait. Hindi mo ako nakita, ang laki ko. Good evening, Max. Sorry naman, Ate Juliet, sorry. Very sorry. Matik na yan guys, yun. Harang again, from Ame XX. Sige, turuan mo ako mamaya. Yun, okay na. Bigi-bigi lang host, nagluluto ako. Sige, okay lang Ame XX. Sakit sa bangs eh. Di ko alam. From Ate Ima Channel. Palablab naman sa bahay ko. Maglablaban po, magmensyonan. Salamat po sa 64 thumbs up. Maiksi lang po yung kay Ate Ima Channel, maiksi lang. Sunod ko sino ka bang kasunod? Sino kasunod? Nakakalimutan ko na kaya mag-mention po kayo ha. 19 million in the house, Yahoo! Salamat kaibigan Idol Ame Jimenez. OTW sa nakapin from Sailor TV. Good morning sa lahat, ako Max. Sige Ate Juliet. Sunod si Ate Juliet, sunod. May kalab siya sa $23 million in my house. Tama ba? Oo, 23. May galab shoutout. Salamat. Yun, pa-shoutout po host, Tunying. May galab shoutout po sa aking kaibigan na si Bellis Adventure Channel. Ano po siya? Maganda rin po siyang... Hindi po siya maganda kaibigan ha. 23 viewers, may galab shoutout. From Ate, pa-shoutout. Yun, may galab shoutout again sa aking kaibigan na si Bellis Adventure Channel. Dati po hindi po kami masyado magkaibigan pero ngayon magkaibigan na po kami kasi friend na po kami sa FB. Yan, may grab shoutout sa 26, 25. Ag-Amir, si Ag-Amir waiting nga pala, isa pa si Ag-Amir. Yan, Ag-Amir oh. Panuorin ko lang oh. Ay, nakadikit. May like na pala to, Ag-Amir. Tapos na pala to kaibigan ng Gamer. Doon sa may yellow card na naman. Huwag mong ano yung yellow card na yan. Yung bagong upload mo, ilagay mo. Yung bagong upload kaibigan ng Gamer para mas maganda. O like number 22 ay 212. Yung bagong upload, Gamer, 213. Huwag na yung yellow card na yan. Para mas maganda pa yung bagong upload. Premier ni Dong, Tunying. Premier na ba naman ni Dong? Tika nga lang. Support mo na kay Manny Dong. Premier na pala. Premier na pala. Pakisugod naman muna kay Manny Dong Vlog. Ipipin ko lang. Kahit yung vlogs tayo mga kaibigan, baka mayroong pressure si Manny Dong Vlogs. Pakisuyo.
Very supportive din yan na kaibigan si Manay Dong. Hindi kasi nagano eh. Salamat po Ate Regina. Salamat at pinaalala mo. Nandun na po ako, nandun na. Ang kulit naman itong kanina ka pa. Okay. Nagigigil na ako. Sa'yo lang ako. Kanina ka pa. May kalab siya tot, kaibigan, Tunying. Kim Firms Official, Katunying, may kalab siya tot, OVW Taiwan, bigi-bigi lang while working. Baba ng bahay, kaibigan, baba. Baba ng kaibigan, kuya, dyan lang. May lamok ka, hindi. Ano yan, langaw, ang kulit. From Marita Garrido. Naayudahan na ba kita, Marita Garrido? Belos Adventure nag-drop ng bahay. Kuya, yung lamok. Ang kaibigan mo, para di ka kagatin. Hindi langaw, ang kulit. Ayaw ko pa naman yung yung nadadapo-dapuan ng langaw. Agamer, ganda ng diet mo ha, from... Wala pa akong bagong bahay eh. Hindi pa ba? Sige. Salamat naman at nag-ano kayo. Marita Garrido. Nasaan na ba yung bahay mo? Yun, sugutin kita ng isa. Ang harang niya 11 minutes. Sino si Manidong? Oo. Yung harang na lang panonoorin ko. Isa na Marita Garrido. Ilan na bang bahay nito? Bata pa pala si Marita Garrido. Pakisubscribe naman. Like number 11. 152 ka na. 152 Kalimbang all. Marita Garrido. 153. Kaibigan Marita Garrido. Ayun o. Bata pa yung bata pa. Like number 11. Tapos bata pa pala to, sorry kaibigan. 154. Gawin ko 160. Like number 13, gawin ko 160 yan, 160. Maghintay lang ng konti Gawin ko gawin ko 160. Ilang minutes ba to? Ilang minutes? Ang haba pala, 10 minutes. 10 minutes pala, 10 minutes. May galab siya to sa yung kaibigan na si Gia Auditor. Sorry kung di ko na nabasa. Wala pa akong bagong bahay. Hindi, okay lang yung nakalipas, kaibigan. Bell's Adventure. Yung latest. Dan ako sa nakapin bro, from pabalik naman. Pabalik na lang Ate Emma ha, kay Tumoy Gaming. Pati langaw, kaibigan mo na. Din, para dilipad-lipad. Gawan mo ng kulungan. Tumoy Gaming, OTW po. From Agamir Whitey. Nasa harang pa idol from Nugi Hunter TV. Salamat from Marita Garrido. Light 67, my friend from Nugi Hunter TV. Salamat kaibigan Nugi Hunter. Come on my friend, thumbs up dan from Kim Mado yun. Mega love shout Kim Firms Official. Dance na kapin with bakas. Yun, dalawa nang nabasa ko na nagdikit sa'yo Ate Ima Channel ha. Basahin mo na lang si Kim Firms at saka si kaibigang si kaibigan CGTV yata, Tumoy Gaming. Dito na ako kay Manay, kumakain ng lugaw.
Mahaba kasi ito eh. Nasaan na ba yung isa pa? Sino nga ba inayudahan ko? Si Marita Garrido yun. Ito pa isa oh. 155 ka na, 155. Like number 14. Ako host. Dumikit sa nakapin kaya pasukli. Yan natin yung channel oh, si Agamer. Magbakas na lang Agamer. Kabayan Agamer, magbakas ka na lang para makita ka ni Ate Emma. Kababayan mo rin yan, Bicol din yan. Pero nasa siya, nasa Japan. Ba't nawala yung mo, Kim Purse? Ay, ano pala to? Ninja. Idol, dikit ko na rin to sa'yo, harang po. May bakas yan, lahat, kabayan. Okay, thank you, kabayan. Sige. Salamat. Magdikitan muna, magdikitan. Kantahan ko muna kayo, kantahan. Kantahan ko lang muna kayo ng isang kanta. Magdikitan. 5 minutes na, 5 minutes. Lima Marita Garrido ang binigay ko sa iyo, kaibigan Marita. Wow, yun talaga, inaantay ko, kabayan. Mega love shoutout, kabayan, from Kim Purse. Oh, pagbibigyan ko kayo. Sige, Sonata Maestro ha, kanta na. Walang aalis ha. Walang aalis. Don't worry sa mga dumikit sa akin. Babalikan ko kayo sa legit na banana from Japan with love. Walang alis ha. Yun, nag-alis na, 60 na nga lang. Dito ba kay Manidong? Pampaano lang, teka lang. Dito lang po, from Marita Garrido. Sige, kantahan ko lang ng ano to. Mega love shoutout sa 15. Hindi pa ako nag-uumpisa, nag-alisa na sila. Lobat na tong isa, lobat na. Oh, dikitan lang po muna. Lobat na.
Game. Father and son tayo, father and son. Salamat! Waiting sa kanta mo, kuya. Sige, tika lang. Walang alis ha, isang kanta lang ito, isang kanta. Para sa inyo. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Maniniwala ako na tunay ang pag-ibig nyo. Huwag lang pansinin ang masa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Para sa inyo yan, para sa inyo. Ako sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba sa puso mo. Bang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Ikaw lamang ang buhay ko. Wala akong kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa inyo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Malamig boses mo, Katanying. Pig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig nyo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa inyo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, walang sino mang hangarin ko. Tapat ang pag-ibig, sigaw ng puso ko. Huwag natin tapusin para ano. Yan ang pamalakas mong 90s si from Ingit na naman si Tuwad yan na ha. Idol, sigurado may tuwad ka na naman yan na dahil kumanta ka. Okay lang yan. Tagay from Juliet. Walang tagay. Nailog na talaga ako kay host from AMXX. Salamat. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa inyo giliw ko. Pogi na magaling pang kumanta. Kahit ano pang sabihin nila, walang sino mang. Tapat ang pagmamig, sigaw ng puso ko. Tayo dyan. Game. Basa. Salamat at di kayo umalis.
Hayaan niyo yan tuwad. Inggit lang yan from Ami XX. At take note, guys. Mabait ba? Mabait ba? Mabait ba na ano? Salamat, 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 salamat. Magdikitan mo, magdikitan mo na magdikitan. Yan ang mga Oragon, lumalaban talaga. Sobra talaga mabait at pogi pa. At magaling pa kumanta. Kanta ka lang dyan. Nang ako'y ganahan magtrabaho. Sige, sige, sige. Game, game. Sabay, sabay. Kanta ka lang dyan. Sige, sige. Walang alis ha. Lang ba ang aking pag-ibig kung kaya't ako'y hindi mo pinapansin? Ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin at aking susundin upang ang puso mo'y makapiling. Sapat bang kayo ay sambahin? Gayong ako'y hindi mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko sa inyo? Walang alis ha. Yon, yon. Lalong gumaganda. Lalaki ka idol kapag gumaganda. Sambahin gayong ako'y hindi mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Bro, pakisalang nga dyan ang pare ko para magkaalaman. Sige, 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 sige. Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Yun, walang ata, walang alis ha. Kanta ko yung kabayan ha. Naalala ko, naka-private na kasi. Kanta mo pa yun? May kalab siya to. Dikitan po, dikitan. Idol. Isa idol. Baka maputulan ka ng ugat idol. Hindi, ayos. Kayang.
Baka magkalimutan pa tayo ha. Padalaw naman sa munting tirahan ko. Like number 69 from Marin B. Yan, magdigitan mo, magdigitan. Hindi ko muna ididikit mga ATM ha. I'm back po, kaibigan Tanying from Orly TV channel. Hello, tag na yan. May kalabs ito sa $19 million na may house. Nandiyan pa ba kayo? Salamat sa 70 thumbs up. Tapos na premiere ni Manidong. Tapos na. Magdigitan po. Kim Friends Official, bahay mo from Orly TV channel. Meron akong problema, huwag mong sabihin na naman. In love ako sa isang kulehiyala. Idaan sa mabuting usapan, lalo lang nadaragdagan ang sakit ng ulo at bibil sa tiyan. Yes po ma'am, willing po talaga nyo. Anong sarap magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang dun lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Ba't mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya gagaguhin. Copyright? Walang copyright to. Ano ba naman ito, di ba? Tangiya. Wag yun, pakibasahin. Nagmukha akong tanga, pinaasan niya lang ako. Tsing pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Wala CPR to. Wow. Wow. Para sa mga bigo, appear tayo. Blessing po host from Spenta. May kalab siya ta, my friend Spenta. CPR pala to, CPR. Hindi munang magkasyota. Dihin sa ko naniwala. Hindi ako naniwala, CPR. Di nagtagal, naging ganun na rin ang tema. Kulang na lang ay sagot niya.
Ba't ba ang labo niya di ko maipinta? Hanggang kailan maghihintay? Ako ay nabuburat na. Pero minamahal ko siya. Nag-love siya sa $26 million in my house. Kunsa ko sa kanya. Kung nababaduyan ka na sa mga sinasabi ko, pero sana naman ay maintindihan mo. O pari ko, meron ka ba ipapayo? Kung wala ay okay lang. Salamat po, host Ning. Ngan lang, kailangan lang ay iyong pakikiramay. Andito ka ay ayos na. Isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Swerteng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Yun, huwag natin basahin yung pangit. Baka makapire tayo. Digitan. Like number 75 from Ati Merely sa channel. Routine Happiness, no entertain sa aking na ididikit ko sa inyo. Sana pa support din kahit walang saging na balik, support din. Magbaba po tayo ng link para wag mo kumanta si host from Bruni Bakes. Bro host from Silsiloto, yun. Yun, game na. Tama na yun. Digitan. Dan po Agamir, sinong ipipin? Ate Juliet, pabangan ng bahay, Ate Juliet, mukbang. Si Manny Orly muna. Naipin ko na ba si Manny Orly? Naipin na ba kita Manny Orly? Di pa no? Yun, siya nakapin. Sunod si Ate Juliet Mukbang. Dan po Agamir Wede. Dalawa binigay ko sa'yo. Kasama main from Kingspin. Yun, mega love shoutout. Maraming salamat po, pasensya na po kung di po ako makadalaw sa mga bahay nyo. Gamit ko kasi mga anak ko CP. Thumbs up Dan from Ate Jessica Or. May galap siya at Nugi. Sige, magdikitan po. Thank you so much, Kuya Kumpogi. Tayo ay bata pa. Ang galing-galing mong sumayaw. Thank you my friend from Nugiander. Oh, cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakaindak, nakakaaliw, nakakatindig, balahibo. Pag galing sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Dan una po, meron si channel. Hawak ang ating kamay
at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Galing talaga na idol from Nugian TV. May kalab shoutout sa $20 million mayo, 75 thumbs up. Na ang plaka sabay sa kimbot ng bewang mo, pungay ng iyong mga mata, lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa man ay sinabi na sa inyo. Magdikitan po, magdikitan. Na uso ay ito lang ang alam ko. Yan ang sinasabi ko, idol. May tumuwad na. Ayan mo yan. Timing, hello. May kalab shoutout. Sino nga bang Manny Orly man? Ay, tapos na to kay Manny Orly. Lala, lala, la, la, la. Maraming taon di na tayo nagkita. May anak ka na, ngunit walang asawa. Tumong hilaw. Dana po sa nakapinos, may bakas. Napina ba kita arbal? Salamat sa nagtamsak sa premiere ko. Siguro idol di marunong kumanta. At pangit pa. Ang tumuwad sa iyo kaya nainggit. Tumoy pala, sorry. Si CGTV yan, si Tumoy. Tumoy Gaming. Napin na ba kita Arbal Vlog? Sa panaginip na lang pala kita may sasaya. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. Dating dikit na po sa nakapin idol from Nugianter TV. Tumoy pala, sorry. Harang Sir Maxam from Miss Lynn Espanyola. May galap shoutout my friend Miss Lynn Espanyola. Jen Big TV Channel Vlog. Hello sir, good morning. Watching Harang from Jen Big TV Channel. Babangan ng bahay, may pa rin Jen Big. Saan nakapin tayo kay Manny Orly? Ay, may galap shoutout my friend Dispenta. Sorry kung hindi kita nakita, kaibigan. Pero salamat. Sorry my friend Dispenta. Kasi kumakanta kasi ako. Lasing. Nasada po ang harang from Miss Lynn Espanyola. Dikitan kita kaibigan, ano? Dikit na pala to, dikit na. To, dalawa oh. Ay, may harang. O, dalawa. Jan Big TV Channel, dalawa. Dikit ko sa'yo, panoorin ko din. Live number 29, oh, Kalimbang All. Sir, pwede po drop ako ng anniversary premiere ko po.
Sige, no problem. Huwag naman sir, tunying lang, tunying. Ayun na pangalawa, John Vic. Nanonood ako, may harang kasi. Baka ma-copyright. Siak Amir pa nga pala, Siak Amir. Thank you sir. Tunying lang, tunying. Sa mga nagdikit po, pakibalikan naman po. Magbalikan po tayo mga kaibigan, magbalikan. OTW House Nogi, may nawats ako na upload mo, mabilisan hukay, libing agad. May kalab shoutout sa 18 million, pa-thumbs up naman sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up. Haba ng harang, kaibigan Jan Vic. 4 pinapanood ko, Jan Vic ko, isa, 2, 3, pang-apat tong isa, pang-apat to. Nasarang pa ako, idol, from Nugianter TV. Subscribe ko na 3, tatlong nadagdag sa'yo, 3. Sa mga hindi ko po naayudahan, pag nagkita po tayo, sabihin nyo po kung hindi ko kayo naayudahan ha. Pag nagkita po tayo sa ibang live, sabihin nyo po. May galang shoutout my friend Espenta. Thank you for coming my friend, and thank you for prayer emoticon and love emoticon my friend. Thank you very much my friend. Thank you sa paharang sir. Appreciate it. Ang huli ko ngayon, may natin. Wala. Teka lang, may ano tawag dito? Patalastas. Interaction. May extra. Hello my friend, praise God. At live ka pa rin, watching here sa iyo my friend from Daily Pod for the Soul Vlog from Ate Beats. May kalab siya to Ate Beats. Opo, patatlong oras na. Haba ng harang LG LG. Sa nakapin po tayo kay Manny Orly. Nugianter TV bro, mega love shout out sa iyo from kaibigan Sel Soloto. Kay Manny Sel Soloto po, padikit po tayo. Palingki mo na ako Kuya Pogi from Channel TV. Sige, ingat po ate, maingat. Hello Dilipod from Miralisa Channel. Kay Manny Orly naman po tayo, Manny Orly. Padikit kay Manny Orly. Dikit na po ako dyan, kay Agamir Whitey pala. Palitan mo na kita, kaibigan Manny Orly TV channel. Sa nakapin tayo kay Agamir. Sunod natin si Miss Lynn Española sa grand anniversary niya. LS. Nugiander, Dantoyor, Batang Nangangalakal. Asawa ko yan, misis ko yan, si Bruno ni Pakis, Bruno Bicros. Sir Saluto Dan Pulpa from Jessica Or. Harang from Sailor TV. Si Ate Juliet pa pala, Ate Juliet. Yellow card din naman. Sabit wag yung yellow card. Yung latest upload mo, Agamir, para mas maganda. Kay Manny Orly ba tayo padikit, nagbabapon siya ng bahay. Ha, what's up? Nakakalimutan ko na si Ate Juliet. Down sa nakapin, sabi ni Sailor TV. Matagal tong video niya eh. 6 minutes pala, 6 minutes. Kay Jan Big TV. Harang again Manoy from Arnel Anal Victorino. Mention lang po. From Agamir Whitey. Dating dikit na po sa nakapin. Nag-iwan na lang ng like.
Mega love shoutout po sa 18 billion in the house. Sabi ni Miss Lynn Espanyola. Dan ang kamera na ba ito Ate Miralisa? Si Ate Miralisa pa nga pala. Watcher from Houston, Texas. Tambay lang sa iyo, my friend. From Ate Beats. Daily food for the soul, Ate Beats. Salamat. Sa kanya po yan, Divine Ingenious. God Rehab Service, LCC Vlog. Hi guys, from Kim, ito pa nga pala si Kim Pims. Sige, hintay lang po, hintay. Watching harang, legit ang angkon dito, my friend, from Divine Ingenious. God Rehab Service, LCC Vlog. Premier pala, Ate Miralisa, like number 12. Like number 13 natin Miralisa. Set reminder. Premier pala yung kay Ate Miralisa. Sorry. Like number 14 itong isa. Ate Miralisa, like number 14. Set reminder. Mega love shoutout, Jamil Biahero Vlog. Pa-shoutout share from Jamil Biahero Vlog. Mega love shoutout Jamil Biahero Vlog. Salamat kaibigan from Ate Meryl sa channel. Harang host from Agamir Whitey. Nakapin na ba from Jan Big TV channel? Naipin na kita Jan Big, di ba? Makakalimutin siya, pasensya na. Agamir, dikit ko sa ito. Kasi bago. 600, huwag na nga pala, susunod na lang. Para hindi malagas. Pag mag-graduate ka na, Agamir. Para naka-reserve sa'yo. Magdadan kayo, pababa na rin bahay, from Agamir. Yung mag-premier ba? Ay, si Ate Miralisa po, Tikayipin ko nga si Ate Miralisa. Grad na yan kagabi, host. Namukbang lang. Gamit kasi ng ibang account, hindi yung main mo. Tsaka wag mong ibaba yung yellow card. Sana nakapin. Like number 15 natin Miralisaw. Yung kumakanta ka, pwede yun. Tapos na pala to, Dito na lang ako sa isa, dito. Huwag na yung yellow card na yan, Hindi na mag-ano yan. Like number 18 na, Ate Miralisa. Yung latest, kaibigan ng Gamer. Para mas maganda, maniwala ka. Meron si channel, dati dikit na thumbs-up sa premiere mo at bakas, thanks po from Agamir Whitey. Pathamsak sa premiere from Sailor TV. Salamat kaibigan. Harang host. Nakapin na ba? Ayun. Dantingin sa nakapin. Full watch ako, yellow card from Juliet Mukbang. Yung si Ate Juliet, di ko pa na-ipibin sa Ate Juliet oh. Si Miss Lynn pa nga pala, Miss Lynn. Salamat sa palipad mo, Miss Lynn Espanyola. Salamat. Okay, set. On set. From Miss Lynn Espanyola. Salamat sa palipad niya. Salamat. Juliet mo pa, ang dating dikit naman.
po ako sa iyo, ma'am. Tamsak sa bakas na lang po sa iyo from Ag-Amir. Dahil sa nakapin, tusok na house from Ate Juliet Mukbang. Nasa harang ulit idol from Mindog Enter TV. Nasa Lazada. Watching na lang F-Friend dati from Ate Juliet Mukbang. Okay na yan kaibigan, palitan mo na. May tamsak na. Salamat sa lahat. Sana punta kayo. Ito rin tayo kay ano, kay Michelin Espanyola. Tatamsakan lang, premier lang din. Yan o, tatamsakan lang kay Michelin. Tamsakan ko Michelin ha, Michelin. Unang like pa lang pala to ah. Unang like, subscribe ko na rin, subscribe. Magbakas nga ako para ano. Ay, may tamsak na pala si Ate Miralisa. May bakas na si Ate Miralisa. Ba't isa palang tamsak? Ba't gano'n? Dalawa na yung tamsak ko. Eh, oh, tama, meron na. Pang-anim ng thumbs up, pang-anim. Pampito na. Dikit ko na rin na, Miss Lynn, ha? Dikit ko na rin to. Set reminder on lahat, Baka sakaling ano. Yun, palipad na naman si Miss Lynn, 24, ang soft drinks. Okay na yan, tama na yan, Miss Lynn, okay lang yan. Tama na yan, thank you, okay na yan. Thank you very much, Miss Lynn. Dan yan, Miralisa, thumbs up watching here from Jan Big TV channel. Pa-thumbs up naman sa nakapin. May upload na si Tomoy Gaming, may upload na. Nag-appear na agad sa aking isa, sa aking bago, Squid Gamer. Roblox. Third like sa nakapin from Brun ni Pakis, ang aking misis. Dan, tusok sa nakapin from Ate Juliet Mukbang. Opo, kaka-schedule ko lang po host. Kaya na po, buena mano, from Michelin Espanyola. Si Ate Miralisa ang buena mano. Dan sa nakapin host from Ate Juliet Mukbang. Harang host from Siler TV. Solo Wonder Mom TV, nagbaba ng bahay. Meron si channel, idol, tusok na sa premiere mo, waiting, may galab shoutout. Friend from Sel Soloto. Dan sa nakapin host from Ate Jessica Or, Sel Soloto, bigi-bigi Ate Juliet Mukbang. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Lugat na kasi itong isa. Kaya may notification agad yung kay Tumoy Gaming sa aking sa aking bago. 1 minute ago, may 1 minute. Panoorin ko nga. Squid Game, red light, green light, Roblox online game. Like number 1, kaibigan CGTV. Maraming salamat po. Pwede po kayo pumunta mamaya, pero sa nagbakas, babalikan ko po. From Michelin Espanyola. Nga pala, MWF nga pala, no?
Sige, puntahan ko alas, anong oras nga ba yan? Alas 8 yan, di ba? 8? Miss Lynn? Ay, 8 di ba? May live siya eh. Tits 1012 TV, thumbs up host, daan lang po, nakailis din from, si Santits ba to? Santits 1012 na, Santits to di ba? Sige, nakalive ko pala, sige, okay lang yan. Dan po sa nakapin kanina, here from Rodgin Happiness. Hashtag Ate Ginsis Nice. Salamat po sa 77 thumbs up. At salamat din sa 1 thumbs down. Mega love shoutout sa iyo, kaibigan. Nagro-roblox na si kaibigan CGTV. Solo Wonder, kay Solo Wonder ako, Solo Wonder. Bata pa pala Solo Wonder, oh. Sino may kasunod yung LS? Paki-mention nga kung sino kasunod yung LS. Like number 15, oh, kaibigan Solo Wonder. Paki-mention po kung sinong kasunod yung LS. Ay, nakikita oh. O, Solo Wonder oh. Panoorin ko lang Solo Wonder. Bata po, 79 pa lang. O, edikit ko pa rin to, isa oh. Like number 15 kanina o number 16. Sino kasunod yung LS para maayudahan yung mga nandito? Para puntahan ko sa sunod na LS. Doon ako mag-ayuda. Sa mga hindi ko naayudahan. O, like number 17, Solo Wonder. Dikit ko na rin. Pangatlong ayuda. Pang-apat na ayuda dito sa kabila. $82 ka na, 82. Apat na ayuda. Panoorin ko lang. Dahil sa nakapin, Gatanying, thumbs up na rin from Kim. Si Kim Pims nga pala, hindi pa. Sige, kasunod ka Kim Pims. Host, paborito ko po ang Lazada. Sige, pagtsagaan niyo na lang muna kung may Nandito ko sa bahay mo, kaibigan Solo Wonder, ma'am. Apat yan, apat. Nahin pa yung isa. Nandito yung isa, nandito. Apat yan, panoorin ko lang, maiksi lang naman, 3 minutes and 39 seconds. Sel Soloto, Dance Play, na idol, salamat from Siler TV. Tapos na kayo kay Miss Lynn, mga kaibigan, ilan na bang nakadikit kay Miss Lynn? Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya. Huwag kong pagbigyan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Host, pwede ba damsak ng premiere? Sige. At aalis. Guys, hindi po ito ninjakan ko. Kaya po nakakasiguro po kayo na legit ito. Pinanood ko na yung version niyan. First upload niyan, kaibigan CGTV. Magbabalik at uulitin, sabihin na mahalin at sambitin.
pambili. Oo, pambili sa mukha mong maganda. Solo Wonder TV, Dan Sublicio. Baba ng bahay, Sailor, baba ng bahay. Yung premier mo. Tapos na ako kay Solo Wonder, oh. Tapos na ako kay Solo Wonder. Si Ate Juicy Kaur pa nga pala. Tamsahan ko na Ate Juicy Kaur, oh. Tamsahan ko na isa. Premier din pala kay Ate Juicy Kaur, oh. Like number 50, Ate Jessica, or like number 50. Ano yun? May nagtamsak na Ate Jessica, or like number 52. Ito, idikit ko na rin, oh. Hindi pa nakadikit Ate Jessica, or set reminder on, like number 52. Kalimbang all, oh, kalimbang all. Sa mga premier, sugutin agad ang premier, mga kaibigan. Kay kaibigan Silsuluto, di ko pa naayudahan pala. Teka lang po kaibigan Silsuluto, saglit lang. Yan o, dalawa pa idikit ko Ate Jessica, hindi pa nakadikit o. Nasa notification ko po, binalikan ko later. Dalawa Ate Jessica, dalawa. Like number 55, 56. Kalimbang all po, kalimbang all. Set reminder on. Sunod natin Sailor TV. Nasaan yung Sailor TV? Like number 6. Kaibigan Sailor TV, like number 6. Set reminder on. Number 6. Number 7, oh. May club shoutout sa $78 million in my house. 78, pang 79 itong isa, oh, Sailor, oh. 79 bagang. Pang number 8. Hello my friend from Pax Disopling. 507 ka na, oh. May mga dumikit din sa'yo, Yun, Silsuluto naman, si mga kaibigan Silsuluto. Kaibigan Silsuluto tayo. Ho, sana all po. Naka-apple ang CP. Pare-parehas. Magkakapatid. Oh, ito pa yung isa. Pang ayuda. Sino itong nakano? Yun, lobat na. Patay tayo dyan. Silsuluto. Harang, kaibigan Silsuluto, harang. Like number 53, kaibigan Silsuluto, hindi ko papakita yung harang, ha. Oh. Hindi ko papakita. Mga copyright tayo, mahirap na, ha. Harang, Facebook. Like number 54,
Subscribe ko, kaibigan Sin Soloto, subscribe ko, hindi pa nakasubscribe oh. Ayuda ko lahat to, kung sinong naandyan na mapindot ko, ayuda ko yan. Nagpalipad na naman si Ate Dili for Food the Soul. Like number 56. Idikit ko pa rin oh, kaibigan Sin Soloto. Kalimbangol, kalimbangol, kalimbangol. Thank you very much. Thank you for being you from Ate Dilipod for the Soul. Salamat po Ate Dilipod for the Soul sa iyong palipad na $20. Napakarami mo na pong pinapalipad sa akin. Ilan na pong pinalipad niyo sa akin? Ano na yata? 60. $60 na po yan ang pinalipad niyo sa akin. Nasa $60 na. Thank you very much po Ate Beats. Daily Food for the Soul. Kaya dikitan niyo po yan, Daily Food for the Soul vlog. Pakidikitan po yan, napakabait pong tao niyan si Ate Beats. Daily Food for the Soul vlog. Ilang beses na po akong pinaliparan yan. Mahigit $60 na po siguro. Kaya masasabi ko pong napakabait niyan. Thank you very much po ulit Ate Beats. Salamat po sa palipad mo po ulit na $20. From Houston, Texas. Si Ate Beats from Houston, Texas. May grab siya doon, my friend is Penta. Okay po, kalimbang later from Solo Wonder. Gino, nakakaano naman tong $20 sa kadum. Wala pa akong pin pero thank you very much talaga. Thank you very much. Maraming salamat house bro sa pagpin. Thanks Pax Disogling. Please comment. Be back to you from Solo Wonder. Hashtag Bruno B. Cross. Salamat idol. Please para masuklian ko. Asawa ko yan seller. Huwag mo na suklian yan. Ang Amir Whitey, biggie with love and care emoticon. Praise God for all provision. Yan makapag qualify ka na kapatid. Opo, mayroon na po akong $92 na po yung naiipon ko. Plus ito pong $20 na palipad nyo. Magiging ano na po yun, 112. Plus yung pinalipad ni Ma'am Miss Lynn. Plus yung pinalipad ni... May una pang nagpalipad eh. Mahigit 100 ano na po yung yung dollar ko. Kaya maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagpapalipad po sa akin, dikitan nyo rin po yan dahil napakabait po yan. Makakatulong po sa inyo yan. Makakatulong kayo, makakatulong din po yan. Every nag-ELS si Ate Beats, every day 6 AM. Every day po 6 AM, 6 AM nga ba o 6 PM? Ay 6 AM or 7 AM. Mabait kayo sa asawa ko kaya dapat lang nabalikan ko kayo. Yan, misis ko po yan. 7 AM, yung 7 AM nga, 7 AM. Bruno B. Cross, yun lang. Agamer, dikitan mo yan si Ate Dilipod for the Soul vlog. Baba ka po ng bahay Ate Dilipod for the Soul. Maraming salamat sa pagpin. Okay po, kalimbang later from Solo Wonder. Kain tayo katanying from Lansky Vlog. Wow, sana all from Miss Lynn Espanyola. Para po sa There's Hold from Miss Lynn Espanyola. Thank you so much po ma'am from Siler TV. Dance na kami house, may kasamang bakas. Bait naman ang asawa ni Kabayan, supportang talaga. Hello ma'am, hashtag Bruno B. Pakis. May love po host, much love po host.
Bedtime for me. Salamat os. Okay, okay, no problem. My friend Espenta. Thank you very much for coming again to my live stream. Ang laki na po from Miss Lynn Espanyol. Oo nga, basta may 100 na. $100 na yung aking revenue. Pero wala pa akong pin. Hindi pa dumarating. Dumating nung September 11 pero hindi pa dumarating sa bahay. Dikitan niyo po yan na si Ate Beach, Daily Food for the Soul. Blessing po host from Miss Espenta. Thank you so much host from Seller TV. Espenta naglablab. Hello Agamer, mabait ako. Pagtulog ha, from Burun ni Pakis. Kakatapos lang kumain idol from Nugander TV. More blessing po sa mga nagpapalipad from Miss Lynn Espanyola. Opo, more blessing to come sa iyo Ate Beats. Mabait po talaga yan si Ate Beats, napakabait na tao niyan. Si Binim po siya ng GLS. Pagkagising ko po, naandun na po kami mag-asawa niyan. Kaya suportahan po natin siya, kulang pa po siya sa watch hour. Kaya i-play po natin yung video niya. Tapos sabihin niyo lang po, magbakas po kayo sa video niya para alam niya po. Kasi nagsa-shoutout po siya doon sa video niya. Kung naandun po kayo sa video niya, sa upload video niya, yun po ang kasunod niyang vlog. Isa-shoutout po niya kayo. Kaya dapat mag-comment po kayo, hindi yung thumbs up lang. Mag-comment po kayo ng maganda, yung relate dun sa pinanood niya, sa video niya. Para may shoutout po kayo every LS niya, 7 AM. Lahat naman po may LS, si may Christ follower may LS, lahat naman po tayo may LS. Kaya kalimbang all po, para lagi po tayong notify. Ang Diyos po kaibigan Tunying, ang mabait sa ating lahat. Opo, tama po yan, tama po. Ginagamit lang pong kasangkapan si Ate Beats para sa kabaitan ng Diyos. Kaya, ito nga po sinasabi ko, maging mabait po tayong lahat para lahat po tayo magbalikan ng blessing. Kung mabait ka po sa isang tao, maging mabait din po sa iyo lahat. Wait muna, from Ate Beats, Dilipod for the Soul Vlog. Dilipod, baba ng bahay at madikitan from Kim Perms. Gin Official, mega love shoutout from Mika Vlog. Ito pa nga pala si Mika Vlog oh. Yan o, ipin ko muna si Ate Dilipod for the Soul para madikitan nyo. Yan, sugurin nyo na po yung nakapin. Si Ate Beats po yan. Kailangan po niya ng watch hour. Kaya pakisuyo naman po. Panoorin niyo po yung video niya. Mahaba po yung video niya pero kapupulutan niyo po ng aral. Dahil yan po ay para sa mga salita po ng Diyos. Salita po ng Panginoon na ating pinagmulan. Pakisugod po sa nakapin kay Ate Beats, Daily Food for the Soul Vlog. OTW mo sa iyo, Daily Food for the Soul from Kim Flame Official. Yun, ang Diyos po kaibigan Tunying ang mabait sa atin lahat. Danos, kay Seller, may bakas pa. Ate Juliet, balikan mo, dikitan mo nga po yan si Ate Daily Food for the Soul. Para baka mamaya mabait ka naman, paliparan ka rin yan ng $1. Pinopromote ko lang si Ate Daily Food for the Soul kasi mabait po siya, mabait. Tonoy Gaming, dan sa iyo, full pack from Jati Jessica Or. Daily Food for the Soul Gaming. Ay gising ka pa sis from Solo Wonder TV. Maiksi lang ang aking ginawa kapatid para hindi sila mahirapan. 2 minutes. Ang baba naman nun, 2 minutes. Sa ating mga 10 minutes sana maganda, 10 minutes or 15. Pwede po yun. Mas maganda po Ate Beats, na lang. Mag-premiere ka na lang po, premiere. Para sa watch hour, mas maganda po. Host, 2 tuwad mo. Ayos lang yan. Bayar mo yung tuwad na yan. Sino kayo nag-told sa akin? Baka hindi ko na-paint, pero hindi naman siguro. Yung latest video po Ate Beats, yung latest video po. May nagtuwad na naman daw isa. Bali 2 na.
Silsiloto, done to you. Sometimes from Bononi Pakis. Dan po katanyayin kay Dilipod for the Soul Vlog, sabi ni Kim Pins Official. Dikit na kami ni Ma'am Juliet Mukbang, nanonood po ako ng mukbang niya. Ay, okay pa, okay pa, okay pa. Maganda pa ko ng iba from Ate Beats, Dilipod for the Soul Vlog. Host, dan po kay Dilipod for the Soul Vlog from Rodia Crodelas. Tapos na kay Sailor eh. Tapos na kay Sailor. May galab shoutout sa $19 million in my house, sa 18 thumbs up at saka sa 2 thumbs down. May galab shoutout sa inyo mga kaibigan. Tika Life. Yan, may galab shoutout my friend Tika Life. Hi, how are you? I'm fine my friend Tika Life. And you my friend, how are you my friend? Hi po, tusok lang muna host. Busy pa po. May galab shoutout sa lahat. Sumilip lang ako. From Jean. Welcome seller. Thanks for attending Tonying sa LS. I'm fine from Tika Live. Please drop your link my friend Tika Live. Drop your link my friend. Hello sa nakapinos from Juliet Mukbang. Yan, tingnan ko ngayon kay Ate Beats. Nabinaba. Iharang. Yun, ito, pwede po ito, 12 minutes, Ate Beats. Like number 71, Ate Beats. Idikit ko na po ito, idikit. Idikit ko po sa inyo, idikit. Tapos panoorin ko para sure na sure ang dikit. Ito, nakadikit na po ito, nakadikit na. Oh. Magla-like na lang pa ako, like number 60. But 60 dito, dito 71. I-like ko rin po ito, like number 61. Ba't ganun? 61 na nga itong isa, tapos 61 pa rin. Niloloko na naman si Lolo. Please help each other from Tika Life. Yes, yes, my friend. Please wait, Tika Life. Oh, you're so small ano tawag ito? Small channel, my friend. You have 45 subscriber. Like number 16, my friend. And one banana to your channel. I watch your video, my friend. 5.54 minutes. Mega love shoutout, kaibigan Gagamrak. Salamat po sa pagpunta, kaibigan. Good morning, good morning. Welcome on my home from Tika Life. Tika Life. Yes, I'm new. Please wait, my friend Tika Life. I subscribe their... Ang tawag nito? Yung lahat ng cellphone. Kalimutan ko na. Padudugay mo naman ang ilong ko dito eh. Host, pwede po pa ako magbaba ng bahay? Sige, sige, kaibigan Rodia, walang problema yan. Walang problema. I-off ko lang ang harang. Thank you, my friend. Monetize ka na ba, Ate Beats? Huwag mo nang i-off yan kung monetize ka na, Ate Beats. Huwag mo na pong i-off. Good afternoon, bro. Tunying, may LS ka magagamrak? Kaibigan ka Brak, wala pa. Di, skip ko na lang. Skip na lang po, skip. Three minutes, Ate Beats. Dito kay Tika Light, Tika Light.
48 na 48 subscriber to your house, my friend. Take a like and like number 18. Dan sa nakapinos from Ate Jessica Or. Take a like, please help to each other. It's my pleasure, ma'am. Bruno Paques, it's my pleasure. Dikit lang po, babalikan ko from Solo Wonder Mom TV. Makulit Lolo, from Solo Wonder to nga eh. Dito sa isaw, number 7, like number 71 sa isaw. Tapos dun sa isa, 60, 61. Dan po na sa nakapin, parang Rodin Happiness, hastag Ate Genesis Ernais. Hello, tika live from Ate Mukbang, Juliet Mukbang. Hello, Solo Wonder. TV, gising pa ako from Daily Food for the Soul Vlog. Lansky Vlog, Daily Food for the Soul Vlog. Full watch po from Lansky Vlog. Thank you for support me from Tika Live. No problem, my friend. Share dan sa group chat from Jean KR TV. Salamat Ate Jean KR TV. Host dan kay Tika Live from Rojak Rodelas. Wala bro, nasa duty ako ngayon from Gagamrak TV. Asa, akala ko may LS ka. Gawin ko na doon 4 hours kasi marami po na kaya naman naiwanan itong mga to. Kala ko may LS ka kasi kung may LS ka sakto sana sa alauna. 9, 10, 11, 12 sakto sa alauna. Daily Vote 10 na kanina, kala ko tulog ka na. Nag-wave ka eh. Hina pati signal ko from Solo Wonder TV. Thank you from Tika Live. Tika Live OTW from Jean KR TV. Ate Juliet Magbang, Migi-Bigi. Baba ako ng bahay bro. Sige kaibigan bro. Sige. Thank you from Tika Live. Juliet Magbang, Bigi-Bigi. You are great from Tika Live. That's my friend. You is the great because your body is the best. Like from bodybuilder. I watch your video, my friend. Two gadget. Ate Juliet, bigi-bigi Ate Juliet, Roger Rodelas nag-drop ng bahay. Thank you everyone from Tika Life. Siler nagbaba ng bahay and Ate Juliet and Gen KR TV. Nakabigay isa kong phone host. Katatapos lang magklasiko from Gen KR TV. Bakas lang po para madikitan ko agad from Roger Rodelas. Nanonood na ako kay Ate Bits. Magbaba ka ng bahay, Solo Wonder TV. Na pwede mag-comment sis para mabalikan mo sila kanina. Oo nga eh. Dapat yung may video po kasi para mababalikan. Thank you my friend. You are great. Salamat bro Tonying. Baka bukas pa after paayos sa motor ko bro. Ano bang sira ng motor mo bro? Anong sira? Welcome to my house from TKO. Okay, no problem. Please wait a minute. I'll subscribe this to cellphone to your channel. Thank you my friend. You are great from Tika Life. Solo Wonder Dan Pulpak from Jean KR TV. Juliet Mukbang nagbigi-bigi. Tika Life nag-rap ng bahay. Juliet just at yung sigar nagbigi-bigi. Take a life, done to your home, fitness, from Bruno B. Paques, my wife. Take a life, nag-drop ng bahay. Solo Wonder, Dan Pulpak from Jean KR TV.
May Jin. Baba nga na ba, May Jin? May galap shoutout sa $11 million may house ni Tonying. Premier ni Sandy Teranya, thank you po from Ate Rowena Teranya. Tapos na po kayo sa nakapin? Hi everyone from Tika Live. Tapos na po kayo sa nakapin mga kaibigan? Para sa premiere ni Ate Rowena Teranya. Ba't na wala? Ayun. Napanood ko na po ito Ate Rowena pero ano, bago kasi ito bago. Like number 25 po Ate Rowena, isubscribe ko na rin. Babawas ako para alam niyo po. Like number 25. From TM po yung nakalagay Ate Rowena Teranya, TM. Paxmax ang pangalan, Paxmax. Palitan na po kita Ate Bits ha, Ate Bits, palitan na po muna kita. Ano yun natin si Tika Live? Tika Live. Sunod natin si Ate Rowena Teranya. Tika Live, keep on joining live stream to grow your subscriber rapidly. But please subscribe back. Good afternoon po sa lahat from Sandy Rania. I will return tomorrow. All of you, thank you from Tika Live. Soy Eats. Hello host from Soy Eats. May galap shoutout sa 86 thumbs up. May galap shoutout sa Litranya from Sailor TV. Soy Eats ang trap ng bahay. Soy Eats, tamsakan ko yan. Ate Dinlit mukbang nga pala. Hindi nang bahay mo Soy Eats. Soy Eats, ay dikit ko sa Soy Eats. Wala kasing BG. Dito ko sa mukbangers oh, like number 11, ay 12. Panurin ko lang. Hindi pa tapos yung kay Ate Bits, so matatapos na. Yun, tapos na yung isa. Yun o, say so, subscribe ko pa rin isa. Panuorin ko yung latest video mo, yung 8 minutes. Pag nagbaba po kayo ng bahay yung may video. Ayun o, mukbangers.
Tapos na rin to kay Ate Bits, oh. Tapos na rin. So nakapin tayo kay Tika Live, kay Tika Live. Kay Gagamrak po, kay Gagamrak. Nagbaba po ng bahay si Gagamrak. Okay, dikit ko pa rin, oh. Ate Soy Eats. 3 banana, my friends. Soy Eats. Like number 13. Thank you for support from Tika Live. Jin KRTV nag-drop ng bahay. Saan may nag-drop? Harang bro. Nasa yung bahay mo kaibigan Gagamrak? Wala pa naman yung bahay mo. Wala pa yung bahay ni kaibigan Gagamrak. Hello, ba't na isa oh? Pa-charge yan, diba ka? Pakisuyo pa-charge. Pakisuyo. Jin KRTV. Ito dun oh. Tapos itong isa doon, oh. GTR TV seller dan, thumbs up, daling dikit. Lakas niya kumain, oh, si Sagits. Hindi naman siya. Mukbangers. Hindi siya yan. Ay, ano pala niyan, mga... Hindi yata siya. Mega love shoutout po sa $11 million may house. Tingnan ko lang po dito sa isa kung kay Ate Jin KRTV, dikit ko sa ito Ate Jin KRTV, magbabakas ako. Ay, pinag-grab dito ng grade 5, di ba? Yung nga pala, 570 na siya, oh. 518. Kalimbang all. Tama sa langit, Manoy, from Manoy, Dong Vlogs. May premier ka, Manoy? Pakibaba ka, Manoy. Kay Jin KRTV, oo nga pala, katapos na pala ang premier. Salamat kay Binantanyeng, oh, grade 5 na ako. Ako nga pala nagpa-grade 5 sa'yo, no? Sorry, nakalimutan ko. Nakakalimutan na si Jose. Sobrang dami. Teka lang po, i-charge ko lang itong ano, tatlong cellphone na ang ano. Tatlong cellphone na ang nagbabay. Puro na lobat. Ang bilis naman nun. Nag-iinuman. Naman ako bilib sa iyo. Kasi parang napakatibay mo. Lahat ng iharang ay kaya mong labanan. Basta't tayong bintang alak dyan sa may tindahan. Jessica Or, dantam sa daling dikit. Mahaba din, mahaba 8 minutes. Baloy, naalala mo pa ba nung na nagwedo ang aso kong si Morlock? May galap siya doon sa $9 million may house. Malapit na po tayo mag-end. 70 minutes. Tunog kalye. Si... Salamat sa pag-pinos from Jin KRTV. Tayo ay bata pa.
So it's done here, mukbangers. Salamat sa pin yun. Mega love sa 11. Yun, so it's done to your videos, my friend. So it's I'll be your dreams, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, you'll be a beauty to need. Ano kang mga tugtog dito? Mami Ril sa Mega Love shoutout from Jin Gear TV. Sunbeam mo kaibigan. Ay, hindi ko na ginagamit. Wala akong makitang ano. Tawag nito. Yung cord. Wala naman pagsasaksahan kasi puro naman to pansanas. Puro mansanas, walang pagsasaksahan ano. Pang ano lang pala yan, pang Android. Pang Android lang palang ano. Pwede isaksak. Last 15 minutes po, 15, 20. 15 minutes. DC TV, harang pa from DC TV. Just to hear the breathing. Would you smile when you are sleeping? I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you as a moment of treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I'll miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I'll still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Mega love shoutout sa 12 million my house. Feeling your heart beating. I'm wondering what you're dreaming. Wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. I just want to stay with you. Kalimutan ko ito nito Forever and never. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I'll miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I'll still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing.
I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right. Naging 17 tuloy uli. Di ko nagbababay. Gusto ko man taniho sa Sarang Israel. Harang Israel. Pang 989 na, thumbs up. From Tita Vlogs. Yan, may kalab shoutout. Salamat sa 89 thumbs up. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Cause even when I dream of you, the sweetest dream I'd never do, I'll still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Miss. Maganda dito kasi ano eh. Maganda pala pag may laptop talaga. Para pwede ka manood doon, pwede ka magkanta, pwede ka doon sa isa. Ang Amir Whitey nag-grab ng bahay. Share my life, take me for what I am, 'cause I never change. So my dreams is for you. Take my love. Ang taas yan. Meron lang po tayong 9 minutes. Padikit na po siya nakapin. Ang Amir Whitey Dan Pulpak. Tapos na kay Jin KRTV, nakadikit na sa inyo lahat eh. Take a life ng bigi-bigi. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Tataas ito ang ganda nito ah. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart stones go on. One more, you open the door. Ang taas pala nito. Salamat, Amir Whitey, sabi ni Jingy RTV. Maayong hapon, Loads from Harry the Scientist Therapist, the Electromatic, the Electromechanic. Yan, may grab shoutout, my friend. Thumbs up dan sa nakapin from Tita Vlogs. Charge TV. Ano? Patay, lobat na ako. Teka lang po, lobat na. Malapit naman ako sa kin.
Last 5 minutes na po tayo, 5 minutes. Last 5 minutes. Magdikitan po, magdikitan. Last 5 minutes, last 5 minutes. Tamsak 91 house from Daddy RG TV. Yan, tinawag si Daddy RG. Kung may didikit pa kay Daddy RG. O, may isa pa Daddy RG. Oh. Daddy RG. Yan, dalawa Daddy RG. Buti hindi ko napakita yung harang. Yan o, dalawa Daddy RG o. Mayroon pang dalawa o. Ba't lagi na lang? Ano ba naman to? Yan o, dalawa Daddy RG o. Dalawa. Ay, nakita na naman yung... $200 ka na, 202. $202 at saka 203. Lunch time now from Jim KRT. Bo nga, mag-end na, mag-end na. Last 4 minutes. Sa mga susunod naman pong araw, salamat sa 91 thumbs up. Salamat po Ate Beats. Daily for the soul, for the soul. And years in my love and still trying to get back with big hill of hope for a destination. Salamat po Ate Beats. I realized quick when you knew I sure that your word was made of this brotherhood of men, for whatever it means. And so I cry sometime when I lie in bed just to get about what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. Weak in the morning and step outside. Yeah. Oh. Okay, dito tayo. Tambay lang ako, kaibigan Tunying from Daily Food for the Soul. Daddy RG, pakidikitan nga si Daily Food for the Soul. Amen. Salamat sa Diyos sa lahat ng biyaya. Glory to God. From Ate Beats. Salamat po Ate Beats. Salamat. GGR TV, dantan sa gasoline station. Dating dikit. Lersky Vlog. Tika Life. Dan sa'yo. Tinaw si Lersky. Naayudan pa kita, Lersky. Lersky Vlog, naayudan pa kita. Malito pala si Lersky, oh. Pag maliit pa po ang bahay sa susunod, magsabi po para maayudahan agad. Sorry po, nagkamali si kaibigan Tunying. O, Lersky, dikit ko sa'yo, Lersky. Isa, dalawa. Panoorin ko lang yung latest video mo. Sa susunod ka na lang bumawi, kaibigan Lersky Vlog, ha. Sorry. Panoorin ko lang itong video mo. Dito na lang ako sa hito, sarap ng lagpang. Yun na lang panoorin ko para mas madali-dali. Sinong may LS na kasunod ko?
Tatlo dito sellers kaya ito pa isa. Na ito isa oh. 134 ka na, Lasky. Sa sunod na iba, gawin ko sana yung 140. Agamir Whitey, thank you. Maya kita suglian from Tita Vlogs. Yan, para sa kay Bicolano. Bicolano din yan, si Tita Vlogs. Bicolano din yan, si Agamir. Ate Juliet, anong oras ano mo? Ay, si Ate Wing pala. Punta po kayo kay Ate Rowena Tiranya. Para doon ko po kayo ayudahan. Yung iba pong hindi ko na ayudahan. Punta po kayo. Pagkatapos ko kumain, pupunta na ako kay Ate Rowena Tiranya. Bigyan lang bro, may humana kasi dito. As Unit A. Punta po kayo kay Ate kasi yun, kay Ate Sandy Tiranya. Ay kay Ate Rowena Tiranya. Para doon ko po kayo ayudahan. Maya si Ate Juliet Mukbang ang kasunod. Magkita-kita po tayo doon. Salamat din kay RTV, sabi ni Lasky Vlog. Last 3 minutes po, 3 minutes. Sa Sandy Tiranya ako po ang LS. Sige. Kay Sandy Tiranya pala, Sandy Tiranya. Salamat din kay RTV. Larsky, punta ka kay Sandy Tiranya ha. Doon kita ayudahan kay kaibigan Larsky. Daddy IG with Bakas. Bigli ba kay Ate Jessica Or. Thumbs up from Danny Mehuyo. Salamat po sa 92 thumbs up. Nasa hito mo pa ako, kaibigan, oh. Tinato kayo, Gamir. Kung ano itong binaba niya, Gamir. Bakit may naka-thumbs down host? Sino yan? Ayan. Like number 220 man ako, Gamir, oh. Hindi ko muna ididikit sa ito. Ay, road to ano pa pala? Grade 7 ah. Ayaw nga pala, nalagas. Biyahe mo na yan, Daddy RJ. Punta ka, Daddy RJ, kay Sandy Tiranya. Doon kita ayudahan ng iba. Naayudahan na kita ng konti, pero mayroon pa yatang nalitira. Di maiwasan ang thumbs down. Salamat sa yellow card. Laging yellow card. Paborito nito yung yellow card eh. Mag-video nga ako sa susunod. Two minutes na lang, 2 minutes. Another headlamp slowly ticking. Let's guess outside. Stay. You see, it's not me, it's not my family. In your head, there's our fighting. When they're tank, in their bombs, in their guns,
In your head, they are crying. In your head, someday, what's in your head? In your head, someday, basta ako lagi thumbs up from Tito Vlogs. Okay, okay lang yan. Okay lang, thumbs down yan. Nag-grab siya ng $17,000 in my house. Padami na naman kayo ng padami. Ayos bro, Sambi, pang good vibes from Silsiloto. Thank you everyone. We will give tomorrow. We will return gift tomorrow from Tika Vlogs. Hindi, 4 hours na ako. Baka masipa na tayo ni Lolo. Sakto na to 4 hours. Ayun na pala, 12 plus 12. 12 plus 12, 40 na. 24. Ay, kulang pa pala. Kulang pa pala. 230 minutes pa lang pala. Kulang pa pala ng 9 minutes bago mag 4 hours. Okay lang yan, Os. Basta maraming nag-like. Okay lang yan, okay lang yan. Aw, kanina ka pa ba? You are great singer from Tika Life. Ano pa pala? Kulang pa pala. 9 minutes pa pala. Buy house and keep safe everyone. Sige, tatapusin ko lang to. Ano pa pala? 240 minutes nga pala yung 4 na oras. I love you. It's not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, but if you only knew how. Nasaan yung premier at Juliet? Salamat sa iyo bro. Kaya muna tayo, pero tapusin ko. Okay, tapos na ako. Babati Juliet. Ayun pala sa taas. What you wouldn't have to say that you love you. Really. Ooh. If my heart was turned into more than words to show you feel that you love for me, it's real. Like number 1, Ate Juliet. Una pa lang palang thumbs up. Pangalawa dito. I love you. Da-ri-da-ri-da-da-da. May nagtang sub natin ulit. Like number 3. Magbabakas ako natin ulit para alam mo. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all
all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say that you love you. 'Cause I already know. Dahan-dahan sa sir. I thought heart was turning to more than words to show you feel that you love for me is real. What would you say? Wala yung sila kapatid, tapos ano mo si RJ, Daddy RJ, doon ko natitingnan. Sa nakapin naman, sa nakapin. Bye na ha, from Ate Juliet Mukbang. Magtatapos na ako, last ano na lang oh. 4 minutes. Tamsak po Ate Juliet from Jin KR TV. Baile. Wala sayawan. Daddy RJ mo. Saka ka na Daddy RJ, saka nahuli ka kasi nahuli. Sige, ipinanga kita. Saka na kay Ate Juliet. Baile na, ha. Walang sayawan. Ha. Ito na lang, kiss. Last 4 minutes po. 3 minutes po and 30 seconds. Kiss me out of the budded barley nightly beside the green grass. Swing the spine start. You were the shoes and I will swear to do the same more. Kiss me beneath the milky twilight. Lead me out of the moonlight floor. To find something right to abandon. Make the pearls dance. So kiss me. Salamat po Ate Ginny Sirnay sa pagtambay. Mag-end na po ako, last 3 minutes na lang. Down by the broken tree house, swing me upon the hanging tires. Bring your flower, hot wind on the trail and make all the spotters mouth. Kiss me beneath the milky twilight, lead me out of the moonlight glow. Just stalking out the branches. Mamaya na kita, tamsakan ng marami Ate Juliet. GNK TV nag-drop ng bahay. Salamat po sa 93 thumbs up. Mamaya kita tamsakan Ate Juliet ha. Sa lahat ng lahat ng alagad. Salamat tos. Sana uluy. Mamaya tamsakan kita lahat. Marami. 2 minutes lang, 2 minutes. Ito na kanta, puro naman.
Last 30 seconds. Daan lang kaibigan para tamsakan ka. Alis kasi ako. Tapos na ako mabalasik. Thank you. Basta pag-tamsak. Thank you. Harang na din. What would it be worth it if you were peace with him and all this glory? What would you ask if you had just one question? And yeah, God is great. Yeah, God it is good. Yeah. What is that was one of us, just as love like one of us, just a string on one of us, trying to make this way home. Yan, mag-end na po ako mga kaibigan. Salamat po sa pagdalo nyo. Sunod ko po kay Ate Rowena Tiranya. Magkita-kita po tayo doon sa mga hindi ko nayudahan. Puntahan ko po yan maya. Pakakain ko po. Tapos mamayang hapon kay Ate Juliet Mukbang. Doon na po kita ayudahan, Ate Juliet. Doon na po ako magtamsak sa premiere mo. Matagal pa naman yung premiere mo. Tsaka kung saan po tayo magkita, doon ko po kayo ayudahan. Ingat po tayong lahat. Salamat po and God bless us all everyone. Maraming salamat po. Larsky, salamat po, salamat. Ate Deli, food for the soul, Ate Beats. Maraming salamat po, Ate Beats. Salamat po, from Sigaor. Bukas po wala akong LS. Next day na po, next day. Bye-bye po, ingat po tayong lahat. Maraming salamat. Ate Di, God bless everyone. Ate Bit, salamat po ng marami sa palipad nyo. Salamat. Tita Vlog, salamat. Thank you very much. Ate Jessica Or, Jen KR TV. Ate Juliet Mukbang. Ang Amir Wendy, kabayan. Ate Genesis Ernae, Silsuloto. Salamat po, salamat. Mga Christ follower. Yan, salamat. Daddy RJ, salamat. Sa kanang tayo Daddy RJ. Tika Live. Bye-bye, Tika Live. Thank you very much. Kaibigan Silsuloto, Manay Christ follower, Agamer, Sailor TV. Thank you very much. Thank you. Sino pa nga ba? Gagamrak, kaibigan Gagamrak. Danamay, salamat. Danamay Uyo. Larsky Vlog, salamat. Ate Sandy ay bro Sandy Tiranya. Ay natin Rowena Tiranya. Yan, mega lang. Sige, bye-bye po. Bye-bye. Salamat po sa 94 thumbs up, 2 thumbs down. Tsaka sa palipad niyo po. Salamat. Maraming salamat. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye everyone.